Good afternoon po. Yaon na naman po kita sa kaduwang parte kang public presentation of the City Government of Naga Annual Plan and Budget for 2023. I-acknowledge na muna po ang sa tuyang mga stakeholders na yaon. Ang Naga City People's Council Officers and Board, Naga City Urban Poor Federation headed by Pres Lito Barbolino and Chairman Danilo Lodovici, the Sangguniang Secretary, Senior Citizen, Mr. Ray Manchos, and siyempre po ang Presidente kang Senior Citizen kang Naga, mayong iba si Sir Joel Gallianito, si Mr. Sir, excuse me. Hello? Mr. Sumalabi of, counterpart po siya ni Engineer Campillos kang Naga City Housing Development Board. And siyempre po, yaon po ang Naga City Queen Federation, ang mga Naga City People's Council Board, and siyempre po, ang sa tuyang youth representative, Mr. Tristan Cruz. Minyan po, apudanta na po si Engineer Campillos para sa iya po ang presentation. Naka-zoom man po pala si Sir Ramon Jeronimo, Education Sector, Mr. Benedict Diaz of BPC Mabolo. Welcome po kamo. Engineer, it's your floor na po. Thank you. Okay na. So, maray na hapon po sa inyo, kabus. Sa tuyong mga bisita ngunyan, na aldaw, yaon pa lang po ngunyan, kaibanan taang board kang Naga City People's Council. Yaon man po ang mga representante hari po sa Naga City Urban Poor Federation. Sa pangingit po kasi ng Presidente si Mr. Lito Barbolino and ang Chairman of the Board si Mr. Danilo Lodovici. Yaon man po ang Presidente kang Senior Citizens Federation kang Naga City. Sir Joel, ito. Maray na hapon. Ang sa kuya pong counterpart sa Housing Settlements Development Office, Mr. Sumalabi. So, na-meet ko siya ngunya na aga. And sa mga pag-iriba po, ali sa Queen Naga na. Sa pangingat po ni Usang. Sa inyo po, kabus, sa mga naka-online po niya, naginanyog, naghihiling, Diyos maray na hapon. Kunyang pong hapon, yun po ni ang sa kuyang oras para po ipresentar sa Indo ang samuyang proposed budget for 2023. So, punanta po. Ako pa lang po si Rolly Campillos, ang head kang Housing and Settlements Development Office kang Siyudad kang Naga. Ang sektor mi po, bilang po sa social and housing. So, ano po itong vision kang samuyang opisina, kang programa kang siyudad para sa urban poor. Yun po ni, ang vision, a decent house to live in for our people within happier, safer, and more peaceful communities. Ang mission man provides on-site, off-site housing development and auxiliary services to the urban poor sector of Naga. So, yaman po didi ang mga functions may. Inot po dyan, crafting kang Naga City Shelter Plan. Actually po, igawa na kita kani. And tapos-tapos na ni, asin po aprobado na ini. Pandua, develop and implement short-term and long-term housing programs. So, along the way po, yaon po si mga programa na plano mi, nagibuon, katabang po ang sektor kang urban poor sa mga sunod na taon. I-discuss na po yan. Pantulo, formulate and implement plans and strategies that will foster a sound on-site and off-site community development. So, ano po ang minamauting outcome sa mga bagay na ini? Inot po, ini pong pag-reduce
kang housing backlog in the urban sector and to provide decent housing to beneficiaries of the program. So ano po si legal mandate? Kung taano yaw po ang sambuyang opisina. Kung magigiron naman po ninyo katong panahon, ang sambuyang opisina po, inaakod pa ng Urban Poor Affairs Office. Ini pong Urban Poor Affairs Office, bali po sa lang ng division kang City Mayor's Office katong panahon. But in 2011 po, nagkagawa po ng sarong ordinansa na consign po, kabali sa pagkikreate na opisina po, yun po ng Housing and Settlements Development Office. Ini po naging sarong ng departamento kang syudad ng Naga. So, yan po, mga retrato lang ka mga recent activities mi. Nagsusurvey po si Ma'am Pag-iriba mi sa sarong lugar, kung saan po, malag kita dyan, kan sarong, resettlement area. Pero po, sa may Liberty to ini, parting ini. Kasi nga po sa ato po, kung dahil talaga pwedeng gibon sa open field yan, masakat kami tamasakat sa ato para po makuha lang si tamang sukol. Next po. So, ano po ang sinisimbagan kang programa ming ini? Base po doon sa development goals, is digita. Nagkapira po ni, 5 po ang sinisimbagan ka ni, ini pong, tungkol sa gender equality, ini pong panduwa, decent work in economic growth, industry, innovation, and infrastructure, reduce inequalities, and lastly, sustainable cities and communities. So, ano po si mga nailing mga gender issues sa pagpadalagan kang programang ini? Sa lawig ng panahon, may mga issues po na nahihiling na dapat po masimbagan sa masimbagan kang programang ini. Lalo-lalo ba, pag-abot po di sa parting ini, opportunity to women-led families, specifically solo parents who are married but not separated, to register the awarded lots in their name. Pandua, female-dominated work in the preparation and submission of lot application form. Actually po, dikit na pahapyaw digdi, minsan po, nagkakaproblema kami dyan. Pag-abot kang panahon, na kung minsan, ang duwang mag-agom, mag-agom. Mag-agom, di. Di na. Ang mag-agom, ayun, nagkasuwaya na. Tapos po, nawawalan sa babae, ang mga aki, and minsan, ang daga na naka-award sa enda, namumuloy mamaray ang nawawalat na ina. E po, baga. Minsan, siniwayan kang agom, nawalat si mga aki sa iya, siya nasa harong. Ngunyan, ang masaklap minsan, tang simpita, kwen sinda, mag-agom sinda, conjugal property nila, naraw, pandaga. Minsan si lalaki iguanang nagpakatar na. Kataraid. Tapos, dahil ayun po. Bago na yung kataraid. Wala si babae. Ngayon po, may bagang pamilya na, minsan, nadidihado po ang babae baga. Niyaw sa yang aki. Tapos, pero po ang harong sa kandaga po, kabali pa ang nagsuway niyang harong. Ang suway niyang agum. Kung paano talaga ito matatawan ng diretso na kung saan itong harong sa kasindaga dapat dumanama sa binayaan na kapartner na babae. So yan po mga experience na nahihiling mi. And minsan po sa experience namin sa opisina, may mga pagkakataon na kada class, 90% o 95% ka nag-a-apply dyan, babae ang nagdiyan sa opisina. Ang reason man kang iba, may trabaho kaya si Agum. Kaya sa po digdiyo, kung ano daw kung pwede na i-impose mo na dapat para nag-a-apply, since na baga nagiging conjugal property ka mag-agum, na dapat si Dua nag-a-appear. Si mag-agum, si babae sin lalaki sa opisina po. Para mahiling mi ang inabot na sense of responsibility kang kapartner na lalaki sa bagay na ini. Minsan kaya, babae lang, minsan nadyaon sa babae ang gaw sa paglakaw ko yan, ang babae nag-aasikaso. Okay po. Dikit lang niya pong pahapayaw duman. So ano pong expected results in means of verification kanin? Kung paano siya
may hiling, siga basta ginigibo sa mga opisina, hindi po, may hiling tali kung naka-establisher na kami ng bagong settlement sites and na-resettle mi na a large portion of the urban poor families na nag-apply sa Muya sa mga resettlement areas na mabukas ang Can City. So, kabali na po dyan si mga nag-apply, si mga grupo-grupo na nag-taon ng intent para makakuha ng beneficiary sa programa. Major final output, site development of grand housing and settlement projects at Barangay Kararayan, Pakul area, and partially developed employees housing project at Carolina, a new site development project at Barangay Palatas and San Felipe. At yan po, madidiscuss ko ini mga projects na ini, no? Sunod-sunod. Performance output indicator. So, dapat po ang objeto ma-reduce ang number of backlog on housing and pending applicants sa Samuyang opisina that stood around 19,000 families yan. Ito po yung backlog as of 2022 June and 5,951 families as of July 2022. So, iyan pong number na yan, nagdadagdag pa po yan dahil pa man po napapasar si hinahagad nindong moratorium sa pag-apply po sa daga. So, pag napasar na po yan, so, ma-fix na po ang number of pending applicants sa Muyang opisina. So, ini po gabos, ang target year na is for next year. Kasi po, ang mga gigibunda po, iyaw na po digdi, ENOT, acquisition and land banking of 35 hectares of land to provide housing to informal families under backlog and pending applications. Pandua, land development of areas under grand housing settlement projects, new sites for housing and employees housing projects, new sites for housing and employees housing projects, and infrastructure developments at different socialized housing sites. And Pantulo, tightening of lots under KSK program and other acquired properties for the program. Next slide, please. So, yun na po si LBP form number 2, kung saan po mahihilin ta si naging budget for the past 2 years and the current year. Ngunyan, the current year, ngunyan, sa kasi budget year next year. So, dahil ko lang po pala siya na total digdi sa parting ini. Ay po, mahal lang ko si summary ka ni. Pero po, pag pili pong pakitaas ang slide ka. Oh. Ay po. Ha? Naputol. Ay po. Ay po. I-scroll mo siya, tumataas siya. I-scroll mo ng padikit-dikit. Okay. Although po, hindi po ang budget po this year, medyo mataas po siyang dikit. Pero po, pagkatanda ko, tayaw po siya sa line na niya eh. Dahil smiling niya. Oh, ayun po. Medyo po mataas ang dikit. Almost siguro, pagkatanda ko ito is 500,000. Dahil po may mga... Uta na po. Nagluwas na po. Nagluwas na. Hiling ko na. Sige. Iskro po. So, mahihili po dito dyan na i-compare tala siya ang budget mo niyan, naglangkaw, sa next year, na maabot, naglangkaw lang siya ng almost 500,000. So, dikit man lang po. Dahil po may mga nasa capital o hindi ko ba yung dagdag na mayroon ka last year. So, dati po, si total obligations me last year is 2.5 million. For next year budget po, it's 3.1 million. So, dikit man lang po si dinagdag me. Okay na po.
So, yun po ni si comparison kan si EIP for the last 2 years and EIP for next year. For the last 2 years po, ay for EIP para this year and then next year, proposed EIP next year. Last year po, si total EIP me, so annual investment program po, si cost ka to is almost mga 386 million po yan. 436 million, but this year, when it comes to operations po, nasa 380 million lang yan. In million of pesos po yan. Ano? Support to operations po, last year, we have only 2.39 million, but next year, this will be 6.13 million. So an increase of 3.74 million. When it comes to administrative services po, this year, it is 7.46 million and next year, it will be 1.06 million. Kung may yung pang comparison, duman sa operations, ay po, may nagbaba po si total cost na mangyayari po next year. Mababa siya niya almost 54 million. Dahil po, tanong baba niyo, may mga programa po this year na dahil naman kayo po ni program next year. Halimbawa, ito po bagang community work program ta. Nakaibahan ito next year ngunyan sa IPME. Pero next year, dito naman ito kay Puwan. Ito po, ginibuta lang ito dahil pandemic year. Kabali pa sa pandemic year ngunyan. Pero po next year, garo ba naman yan eh. Kaya po dahil na napiglag dyan. Kaya po may difference na araw siya kaya. Sige po. Pwede po inaalong daw, pwede po kamu magapot, pwede yan. Ay po. Kasi magapot na lang po kamu kung may gusto kamong iliwanag sa presentation ko. So, yun na po ni. Si operations, si magigibon ta para po maipadaw sa programa. Doon po sa last slide ko, nakalagpo po, napagturo po ba si Kuyan, si program niya, operations, support to operations, and general administrative services. Yan po, operations. Nagkapira po ni, yan po, acquisition of land, almost 15 hectares po ni, for socialized housing, to answer the backlog and current housing need of the city through direct negotiation or expropriation processes. Usually po siguro, kung baka man masakit ang dealing tawid di landowner, direct negotiation na lang po kita. Dahil magsi po agricultural yan ngunyan, dahil naman po kita maagi ng land conversion. Tamay saro na pong legal order ali sa DAR na pinito na po yung gibo na direct negotiation na nagtang agent ng land conversion. Sunod po slide. Ano po, land banking for 20 hectares for future housing need. Ini po bagang kinigibutang programa mo niyan. Ang city po ba may medium development plan na kung saan po, pipaplano niyan kang city, si mga gigibo sa mga kapirang taon. So, kami man po sa opisina, binabalak mi man po, pinaplano naman na, dapat po, sa mga taon na yan, igawa po kitang nababakan na daga para po sa pag-answer kang programa ta sa kansyudad sa mga kinapobrehan. Dahil po, ngunyan na taon, may mga bagong henerasyon na nangangay pa man ni maistaran, na maarap na naman yan. Kung dahil pa po magkagawa ni moratorium. Pero kung moratorium, mas nga po may moratorium na, iyan po mga gusto mag-apply, matitipon yan. Kung dahil kita po mamaland banking yan, mabot ang panahon, masusuot kita sa panahon, as ang mga presyo ka mga daga, pag abot kang panahon, mas mahal na po, mas lalong magastos para sa syudad. Kaya ngunyan pong panahon, na medyo barato pa ang syudad, ang daga sa syudad, kaya punta po mag-land banking. Ang number of magigitang applicants for the coming years, projected na naman po yan. Kaya po, may projection na kami, na kaya po taning araw kaining lote for the next few years. Sige po. Acquisition of land for low-rise housing project at Barangay Santa Cruz. Ang siyudad po, nagpaplano na maglaag ni sarong medium-rise o low-rise housing project din sa Barangay Santa Cruz.
sarong pinoproblema ta po niyan, ang daga na tutugdukan diyan. And may isa-suggest po kaming plano o programa na kung pwede po makabakal kita ng daga at least half hectare para po matugdukan ka ini. Dahil po nakaulay min naman although may preliminary kaming talk with the National Housing Authority, willing man sila magtabang sa paglaag o sa pag-establish kang aron kaning programa, proyekto diyan sa Barangay Santa Cruz. Next po. Sunod po. Engineer, pwede po magkapot. Sige, Rabi. Diyan po sa land acquisition para sa medium rise, no? Pira pong family ang target kung itong Santa Cruz ang pagsasabi ta. Ayun po. Madepende po siya duman sa magiging design kang building na ilalagay ang NHA and duman sa ma-acquire tang daga. Although po ang proposal mi sa daga ngani, ito lang size na to. It's better siguro kung medyo dakol ang makuha ta duman, anin dakol na units ang mailaag. And I think po ang sarong unit makakalaog ning mga more than 40 families. Ta mga 5 stories po ata siya. 5-story building yan. Ta pwedeng 5 stories da, may pa man elevator, pwede da yan. Ayun. Ang mi lang, parang suggestion mi para may impact siya. No? May mga binisita na po kami ng mga model sa NCR, like itong sa Valenzuela. Nag-accommodate po siya ning 1,400 families, no. So baka may mas ideal na medyo dakulang area siya para gusto sabihin may impact rather than itong parang patsi-patsi siya, parang scattered, uga kan sarong building igdi, uga kan naman igdi. Baka mas magayong kung sarong area lang siya. Halimbawa, araw ka itong model na ito, 1,400 siya. Kaya nakapag-establish in the domain kumbaga, ugos hindi ang state management, then si Homeowners Association mismo, sinagmamanage kan si mga social enterprise ninda. Halimbawa, dumaning grocery na garo convenience store, may wet market, may mini hardware. Kumbaga, sigabos na pangangaipo kasi mga residentes duman sa housing project, duman na mayoriya duman makukuha na sa pigma-manage mismo kang Homeowners Association. Then uguning parang patronage refund, doon si monthly amortization ninda 1,700. So kung nag-consume ka ng 10,000 pesos, may 1,000 kang patronage refund, 10%. So 700 na lang siya hanapon kan si mga members para duman sa iyang monthly amortization. Baka iyan si ideal, rather than, so pag-establish mo ng mga facilities, taro lang. Kasi pagka patsi-patsi siya, kaipuan mong mag-establish ng mga ibang facilities na kaipuhan. Baka araw po kayan si ibuuntang sistema pag abot yan sa medium rise or HDH housing. Actually po nga ini baga si acquisition pa lang ni kan si daga pag abot po ka sa building perspective niyan, kabali po kamo kayan sa pagplano. Tas ultimately kan ang malaog niyan po si mga pag-iriba sa grupo. Kaya po kung ang proyektong ito sinasabi ni Mr. Ludivisi nangangaipon po kulang daga, di ko kaya aram ang design kung anong klase So siguro mas maray na bago kita mag-negotiate sa bagay na ini, sa pag-acquiring property, maraman pero talagang hektarya o pero talagang square meters ang kaipuan sa proyektong naiisip ta. Tayo po kaya, sangon yan, sa presentation ko lang po,
tungkol sa acquisition. Pero mas marami na po itong aram ta si kung garo ano siya kadakula na ira na kay puwanta. Duman sa iniisip din dong proyekto. Yan. May dakula pa kitang area na pwedeng ma-accommodate ang kaisipan kan sa tuyang pag-iribadigli. So it will depend actually, it will depend on the size of the lot that will be purchased by the city in order to accommodate several buildings na sasarusan ng site tadi, Engineer Campillo. Kaya yan ang problema talaga. Sa in kita makakuha nin mahiwas na daga mo niya sa naga, na pwedeng itong pig-suggest na doon sa nasaro sa ng community. Diba? Actually, Mr. Manchus, hindi ba ga? Primero po, di man kita mapundo sa bagay, diyan sa lugar na yan. So, gusto sabihin, mapundo lang kita sa bagay, sa lugar na yan, pero po, panakailing tang mas, uga pang lugar na pwedeng paglagan ka yan, so, i-recommend po yan kay Mayor na kung pwede, ilag mo sa lugar na yan, iningar kayong proyekto, si Mr. Dan. Ning subago duman sa nainot ugwaning mga antuman mga target na barakalon ning ning lote ang city may 15 hectares tapos may 20 hectares nga ni duman siguro pwedeng kasi given na ang siyudad ning Naga dahil managdadakula baga ang land area pero si mga applicants sige ang dakol. Because siguro dahil duman sa mga oportunidad na yaon sa siyudad ng Naga, halimbawa, oportunidad sa trabaho, edukasyon, si mga programa, na mga maray na programa kan siyudad ng Naga. Kaya, saro sa problema ta, itong in-migration nga ni, kaya nagpaparadakol. Kaya nga ni, nag-propose kita na magkaugwa mo na ning moratorium para ma-address itong mga backlog, no? Pero, dawa og nga mga araw kaya may mga na-identify na mga possible or suitable land for socialized housing na hinihiling ta na pwedeng ano yan pag gibuhang kay ni kasi kay puhan tanangon yan mag-venture dahil nga isa dahil man nagdadakula si land area kan siyudad ng Naga. Dikit lang sadit lang si ano yan land requirement mo pero mas dakol na beneficiaries si makaka-accommodate. Unlike, ngunya na presente, single attach kita, ang pigtatauta, lote, pero ang nangangaipo kita ng dakulaon na land requirement. Kaya siguro, it's high time na pag-isipan ta na mag-venture kita sa arog kainiyang sistema na ning pagpapaharong. Pero iyan na nga ni ang suggestion mi. Baka ilingon tang halimbawa itong target ta na bakalon kang siyudad ning Naga duman sa San Felipe 2.3 hectares siya. Duman sa pigbisita mi sa Valenzuela, alos 1 hectare lang, pero naka-accommodate siya ng more than 1,400 na beneficiary. Pero kung single attach kita, ang 1 hectare 100 families lang ang kayang ma-accommodate. Di pa ba, Engineer? Tabi. Pero po, I stand to be corrected po. Hindi po ba gano'n? Nalininda no? Half hectare lang pero 2,800 families. Garo po sila sinailag ko dyan na target beneficiaries ta, no? Garo nagsubrang zero. Kaya po, medyo po, 2,800 garo, pigiling ko, nag-discuss si Dan sa bago. Kabangang hektarya, tapos 2,800. Garo po nasala sinailag ko dyan sa target beneficiaries ko. Medyo po, ababa po dyan ng target beneficiaries. Ayan po. Sige, next slide po. So, po,
Garo po ko yan ay. Kulang pa ito, garo. Sige na po. Sige pa po. Ibalik mo pa po naman. Tagaro, dakol pa ito. Sige po, luway-luway lang po. Sige pa. Sige pa po. Sige pa. Sige na po, sige na po. Ayun na po rin. Facilitate. Diba po sa support to operations yan na po. Ang end po, facilitate the partial site development of new resettlement projects located at Barangay San Felipe. Ito pong San Felipe sa bago na sinidiscuss ni Mr. Ludovisi, ipangaralan ko po itong St. Philip's Division. Ay po. Itong 2.3 hectares na ito, para po at least ma-distinguish ko, Dahil ko maribong, distinguish ko ang yan, ang mga subdivisions na ini. And, ini pong sa Barangay Balatas, binangaranan ko munang Riverview Home Subdivision. Diba? Kaya, mga subdivision na po ni, makatang word na or bampor na piglalag sa mga subdivision projects na po. So, ang expected output po ni, after po na ma-introduce tayo niyo, next year, dapat po, ang output kaniyo po ni, dapat magawa na kitang completed scheduled site development projects dyan sa lugar, na ready na po for initial opening kang area. Baka po matapos mi si acquisition kang naga this year, dyan sa San Felipe, dyan sa Balatas, and next year po baka po makapuuna kami kasi initial, early next year, makapuuna kami initial development dyan, and mga later next year, baka po makapalaog na kata ng mga bagong resettlement, mga bagong beneficiaries kang lugar. Next slide, please. May mga nagkapira po mga resettlement sites o mga socialized housing sites ngunya, nakulang pa po ang mga infrastructure projects kang city o kang sa mga opisina na ilalaag, na i-establish. So, next year po, sa mga proyektong gigibon yun po ang pagkumpleto kasi mga facilities na ini, lalong-lalo na po, ito mga bago ngunyan. Si mga bago po mga sites kaya, medyo nahuri po sa development iyan dahil bago. So, parikit-dikit po, kukumpleto na iyan next year. Si maabot po kang pundo, kasama. Dahil po kami mga ngako na makukumpleto mo yan next year. Takulang po ang pundo. Pero po si mga pwedeng gibo na immediate next year, base po duman sa gusto nindo mga proyekto, sana po matapos na. Ayan po. So, yaw na po dyan. Kung kulang po yan, kung may nalingon akong ilag dyan, so, may additional na lang po kitang ilalag. Additional na lang po yan. Ayan po didi, ang Liberty 1 and 2, St. Isidro Village, Palmera Subdivision 1 and 2, Uswag Balata Subdivision, Santa Cruz Calayan Subdivision, Project Guabaville, St. Clair, Golden Roseville, Isarug Heights Subdivision 1 and 2, Riverside Village, Balconville Subdivision, and etc. Si etc. po, yan na po naman si mga areas nindo po na nakaiba po sa identification ko digdi. So, pag naprogramahan ta po yan, ingawan ta po next year, pasaro-saro, padikit-dikit, ma-implement ang proyektong ini. Next slide, please. Digdi naman po kita sa para sa mga employees kan city, duman po ko sa phase 1, Cagnaga City Employees Housing Village sa Barangay del Rosario, may 24 units pa po duman na dapat kami itugdok. So, dahil pa po din na itutugdok, kaya balak po next year na ito po makumpleto na para man sa mga empleyado na nag-apply duman sa lugar na iyan. Iyon po ni si Pardican Janville Village na inapod 1, duman sa del Rosario. Tapos si Janville Village ito po, tapos naman ito. Sunod po. Ini po si natatadang units naman na dapat tapang itugtog sa Lerma. Itong Lerma Grand Subdivision Project sa may likod kang IBM po baga. Si familiar po sa lugar, iguan na po ko dala 40, iguan na kita naman 22 units na itugdok. ROAS po to. May kulang pa po kami demanding 24 units.
na dapat po maitugtog naman. Tapos yung mga beneficiaries po duman, kaya naghahalat naman. Ang magiging beneficiaries po dyan sa lugar na yun, si mga nag-i-star duman sa Dagakan City sa likod kang IBM na to. So, isasarong po dyan sa sarong lugar lang. Ining inabot ng Lerma Grand Central Subdivision. Mahayo po si Central Lakalago. Lerma Grand Central Subdivision po yan. Engineer, yan sa Lerma, Grand Subdivision. Grand Central Subdivision. Oo. Baka pwedeng i-revise ang design kang housing, no? Kasi camping inspection may po siya. Parang dahil siya magkakanigo na kasi si design niya po kaya ito row house siya pero talikudan, no? Kumbaga may ning exit door ang unless yaong ka sa corner, tapi pwede ka maglabot sa side. Pero itong mga yaon na sa tahaw, mayo ning saro lang ang door niya, mayo siya ning exit. Baka kaipuhan po na i-revise ang design kayan. Na kung row house, itong row house na sarong linya, ugwa siya ning exit, may likod siya na may spasyo siya. Tapos sa atubangan, di ba? Itong sa Lerma, hiling mi po, day siya maray na disenyo para sa housing. So, ilangon to po giraray, base sa suggestion nindo, kung ano ang pwedeng bagon sa design naman sa lugar na ito. Ito po kayo talaga, ang luti kahit, ang saro naman na hindrance baga, para makagawa ng maray na design. Ito sinasabi pong may mga exit kita. May entrance, may exit. Ito pong size kan lote. Tas medyo po limitado po ang area na itinatao sa kada. Kaya po medyo naging design araw ka ito. Salit lang. And although salit siya, loftable man po itong inaapod. Tapi di ka maglag-loft. Ang talagang saro naman ng problema, si exit, ang exit mo, saro lang sa atubangan. Although po si depth kang si Harong, salit alipot man lang ito. Siguro, kuya lang ito ay. 3 meters man lang siya. Bako siyang hararong na maray. Ayaw. Siguro a matter of design lang po yan. Housing design. Daw asadit si area, basta maray ang paka-disenyo para medyo magkakanigo man naman sa... Si po tayo review ta po si design, ta nganing base po sa suggest din do. Sige po, sunod. So, sa route pa sa Gibon ta po next year, ini pong access road development to Palmera Village 1 and 2. Ito po bagang hari naman sa crossing, pasiring sa Ateneo yung tinampo, hari naman pasiring Palaog, yun po si i-develop tang lugar. So, ang pinaproblema mo na lang, actually, bakong problema, ang inaasikaso mo na lang po unyan, si acquisition katong road lot, pasiring naman sa area. So, may negotiation na po ka to, and inandaan mo naman si Papilis, pero ramahan lang po ang kaipuwanta. Next slide, please. Slide, please. Ini po si pagpa-bid kasi mga subdivision projects na nada ipang approval ang subdivision. Nagkapera po ni yaon dyan is Balatas, Mga Village, Doña Clara Village, St. Clair, Kapilihan, Isarog Heights Subdivision, Acacia Abilia Subdivision, Guavaville, Immaculate Village, and ito po mga areas na nasa public land po ang classification, kung public land, masyang untitled ko yan, properties na Binakalcan City, na pwede pong pa-approvean ang subdivision under RA 10023, ito po ang residential free patent. Ini po. Ini po si
Sa pang tinatapos tangon niyan, si pag-process katong application po ko sa legalization under SP Ordinance 2018-007. So, ipapadagos na lang po si pag-process ka to, mayo po kitang piga-acceptar na bagong application para sa legalization o pag-legitimize kang si mga nabakal na rights, kundi po, i-continue to lang si pag-process ka si mga papilis sa bagay na ini. So, sa next year po, dagos-dagos yan. As in, tinatrabaho tayo niyan, kundi dahil po matatapos ko niyan na taon, next year, papadagos tayo yan. Iyon po niya ang sunod, ginigibuta, isin ipinapadaos sa Giray next year, katabang ta po didi ang, gusto pong ko ano ng maray didi, ang tabang kang federation, dahil po next year baga, sigurado kong yaon ang moratorium sa pag-apply. Kung kayo po ang pong marining, malinig mi po ang lugar, ang kada site sa bagay na ini. Since naman kami kayong iintindihon, kundi ang paglinig na lang po ang kada site, duman sa mga nagkaigwang nagkaigwang transaksyon na daing nag-apply under legalization. So, maaraman na po. So, parte kang sa muyang programa po, ang padaw sa pagtao ng deed of sale, issuance kang contract to sell, o deed of sale sa mga beneficiaryo po ka programa. Nagkapira pa po ng mga nagdyan sa muya, mapang contract to sell, sarungan dyan itong Smallville, Maligdiyo, nagduman sa bawang aga, pwede niya ako tapusun ko lang na mai-submit ang competition nito sa housing board. Actually po, subago nakuha ko na pala po, barita ko na sa inyo, nakuha ko na si signed executive order reconstituting the Naga City Urban Development Housing Board ang ganyan na taon. So, siguro po, baka dahil matapos ng bulan na ni, mapapod na po kitang meeting sa housing board. So, pinirma na po ni Mayor si executive order. Nakabuga na kamong copy. Ayan po. Sige po. So, may mga approved subdivision na po na mga proyekto kami na kaipuan mi na po na patituluhan sa ROD. And may mga subdivision man na pina-approval mi under RA 10023 na ang naggigibo po kasi akang titulong iyan ang Senro Penronaga. So duwa pong ayin siya ang nagigibong titulo sa mga proyekto kan sitting niyan. Ang inot po ang ROD, Registry of Deeds of Naga. Ang pandawa po ang Senro Penro kan DNR under Republic Act 10023. Ito po ang Residential Free Patent Title. Sunod po. So, gano'n na dubli po niya, no? Iguana sa bago kayo ni. Sunod, registration of acquired properties for KSK program in issuance of title under the name of the City of Naga. May mga properties po kaya ang city na daita pa man na-develop na maging socialized housing project na kaipuan po na i-transfer muna ang titulo halid naman sa dating binakalan pasiring sa to. Or may mga proyekto na kita na binakalta na and nagpalipat na kita ng mga beneficiaries na ang titulo nasa pangarapan dating binakalanta. Kanya po, ang dapat pingibuon inot kan, may transfer sa pangarang kan city ang titulo. Tanong po ito nangyayari minsan, kaya ito po ba kaya, dahil kita makapatransfer ng titulo, hali sa dating hali sa dating landowner, alam ko na po, hali sa dating landowner, kung dahil pa nag-agay ng land conversion, ang daga, kung ang nabagaltang daga is classified as agricultural. Ang ganyan po, may bagong kasuguan na hali sa DAR na pwede na kita magbakal ng daga. Maski di pa yan residential ang classification, as hindi na kita maagang land conversion, so mas madali sa party ang magpa-transfer ng property hali sa dating landowner, pasiring sa Pangarangkan City. So yan po ang inaasikaso mingo niya. Talaga pong natingga kami duman sa parting ito, kang dai pa yan pwede. Kaya po baga may mga proyekto ang city na dahil may napapa-aproban ang subdivision plan. For example, ito po bagang piglalakaw nindo tabi Mr. Ludivisi itong sa Uswag Balatas. Dahil ang titulo ka to, yung pa sa dating landowner. So, duwang kita natingga, kaya dahil may transfer sa city, dahil pigre-require kami kayo ito, kang si land conversion order. Sige po, sunod. So,
So, pagbayad ka na po sa mo, sigurado po may titulo ka na. Kung may approved subdivision plan na yan, as in may titulo na kami nakuha, hali sa ROD. Naging isip po si Usang, tabayad na siya, mapasang titulo. May problema po kayo duman si lugar ninda. Tanag kayo ng double approval kan subdivision. Ayan po, napig-ayos ta. Ayan po kayo ba madali, nag-agi pa kaming court kang sa bagay na yan. So, dahil po totoo sinasabi na, pag dahil ka bayad, o dahil ka bayad ang kairbanan mo, maski bayad ka na, dahil ka makakuha ang titulo. Dahil po, pag bayad ka na po, asin po may titulo na ang daga mo yan, itatao mo na po yan sa mo. Ayan. Sunod po. So, housing material assistance to beneficiaries of the program. Parikit-dikit po, nagtatawag ang materialis sa mga naghahagad sa muya kung kinakaipuan. Ayan po. Gusto sabi kang kinakaipuan po, ini-inspect naman yan. Kung kaipuan mo talaga material sa pighahagad noon, tabaka naghahagad ka lang dahil naara ka sa katay mo na naghahagad. Ayan po. Kaya po, pig-inspect mo yan. Kung kaipuan pong tawang ka materialis, tinatawan po yan. And dahil kayo po nagtatawang materialis na talagang pag-abot ng sarong taon, malalapa lang, yalo kang nipa o arog nipa and kang sawali. Dapat po itaoming materials. Ito po bagang maski agiyan ka na ng pirang taon, halimbawa SIM, yaon pa man ang SIM mong iyan. So, sige po. Housing Loan Assistance to Urban Poor Association for Land Survey and Subdivision Expenses. Ang sarong example po kanina, ito po pong nangyari naman sa Mabulo Homes Subdivision Project sa Mabulo. Na kung saan po, nakautang sindaning kwarta, pambayad po duman sa surveyor kan sa surveyor na nag-survey kan sa indang lugar. Ngunyan po siguro, makukuha rin na ito next week. Dahil po na-process na po si Butcher Katugaro, yaw nagaro kikor. Mapadat ki tesorera. So, mailalawag pa po kitang may mga asosasyon po may intent na mag-apply sa bagay na ini, araw po katong sa kapilihan. Gusto man po nila mag-loan para po pambayad sa survey expenses. Kaya po naman sa budget bingo niyan, sa budget bingo next year, yaon po itong, pag-consider mo na po ang pwedeng utangon kan sa grupong iyan, kang kapilihan homeowners, sa budget bingo next year. Anong ano dyan sa land survey, no? Base po baga kaya sa kaantabay sa Kauswagan Ordinance, ito bagang auxiliary services. So, duman, ang nagsasurvey po talaga, ang siyudad, si opisina nindo. Tanganig, dahil nakaka-create ng nagko-cause ng delay. Kaminsan, pag picture-shoulder kang si mga membro, nagtitipong pasinda ning pambayad, or kung pigsasagot man kang syudad si pambayad sa survey, additional na nabayadan ninda yan. Pero kung i-implementa po itong sinasabi sa ordinansa na auxiliary services, particular duman sa land survey, iling ko, mapapagianta si programa, ang arami man, ugamaning kapasidad si opisina nindo na magkondusir ng mga land survey, particular duman sa mga resettlement site tanganig mabawasan man si pasanon kang mga membro kang kantabay sa Kauswagan beneficiary. Ayun. Duman po talaga, may auxiliary services kami na nagsabi na itong mga services baga ito na pwedeng i-handle kang opisina. Ito po kaya, bago itong darakulaw na survey, naroon ka sa subdivision na yan para sa Urban Poor, na tatrabaho kang opisina, gusto sabihin ko ito sa rinit na survey, kayang i-handle kan city. Tabako man sa nabo kaya itong survey para sa pagpa-approve ng subdivision ng pig-handle ng kan survey team ko di sa opisina, So may mga request, almost weekly yan, nagkapira ng request yan
for survey. Minsan may mga boundary dispute, nilalakaw yan kang opisina, sinusurvey kang opisina. And minsan nagagamit man ng survey team kan city sa ibang mga proyekto kan city. Ang city po baga, kada ko siyang proyekto na minsan, nagbabaranga kami sa city engineer's office pag survey. May survey team kami sa opisina, nagamit man ninda, minsan, may survey team manali sa inda, nagagamit man, minsan, kasama yung opisina, tarabang-tapang po kami. So, kung sabi ko gani, bako lang kaya tutok sa sambuyang opisina ang pag-survey. Pero po sa mga sites na sadit, pwede mi siyang ilaog sa programa mi, duman sa actual services na dapat ming gibuhon. Pero kung tara ko laong po ng maray, nakaipuan mi ng magamit para iresita ang tao. Mas maray po kung nakakakuha kita ng katabang sa luwas na mag-survey kaya para mas madali po ang pag-implementa ng proyekto. So, na-mention niyo ko sa bago, manungod kan na-approve na ang loan kan mabulo sa land survey. Eh kung maintindihan, kung taano ta nag-apply pa nin loan, na during my incumbency as president, nakapagpa-survey na ako kayan, iwan na kaming available na survey, na ito pong surveyor me, dahil man kami pigsingil, ta pinakiulayan ko lang na isurvey kami libre ta, mga pobre man nga ang mga kairibanan. And then, during the time of inting, bako po ni po doon sa Indo Chori mi, bako ni sa Indo, duman po ni sa may leasing yap, sinasabi ko. Iba mo po doon sa Indo. Ay, bako ni kilising yap, duman ni kisikong Jo. Kaya po, suway po ni sa imong ini. I see. Suway po. Tayo nga ni po, karoon na ako. Baka nga nangungutang pa, sir, tapos na nga ni kami pag-survey. Ito po sa Indong ito, mapatong approved survey. Okay. Ang gini po may survey duman, pigiling mi lang po, for area purposes po si survey mi duman. Okay. Tanaw ta kayo kitang survey for area purposes. Dahil lang po ta, gusto ta maaraman, sinaokupar mong area, kumpira para po makwenta kung kumpira maging share mo duman sa sa equity. Okay. Tayo ilalagta po ito sa community mortgage program. Okay, thank you. So kayo po si initial survey na araw ka to for area purposes. Okay, thank you. So, ang nagibo po ka to, opisina mi mismo. Araw man po ka nang ginigibo mo sa ibang opisina, ibang opisina, ibang lugar, kung ilalawag sa CMP, kami na ko na sinasurvey, kandaga. Po. After that, pilalawag na po nila sa sarong private surveying company. Po. Hello po. Siguro dapat patapusin pa na muna po ang sa tuyang presenter and may tulo pa po kayang ma-present. Sige po. Kaya dapat po matapos ni sir and then saka na po kita clarifications, questions, and suggestions. Thank you. Salamat po. Sunod po, ini pong women-led urban gardening, greening of vacant spaces baga. Araw ko po, very active po din ang federation. Tamisan nga ni, may nagduman sa kuya, may daradara po ning kuya, may daradara ning talong, okra, garoto. Pinanamit na ako ng naging produkto ninda. So, may mga bagong sites po kita na pwede pong i-organize siguro po nindo. Araw ko po sa St. Isidore Village na nakasabi nga sa si Mayor duman na kung pwede datong mga open space duman na gibunta ng kuyan, green, ito like tanumanta, kaur, o mga vegetables na Nako, iyo po. Sinabihan ko naman ng Enro na mag-gibo na kan timetable ninda. Kung di pa po naisabit ako si program ninda sa bagay na ini. Pero po nagtawag ng order si Mayor, itong St. Isidore, sa San Isidro, na kung pwede po si open space duman, tanuman ta na. Iyo po naman ang sarong simbag duman sa gender issue. Po, na dapat po si mapahiling ta, na maski kita kababayan, na nasa laog lang kang may pakinabang po kamo sa laog kang sa inyong pamilya. Na, po, pwede po lalaki dyan, dahil ako gumawa. Pero po, mas mari po siguro, sabi ko, women-led, babae mag-inuta po. Ang mga lalaki po, kadaglan po baga, may trabaho yun sa luwas, kan sa tuyan, sa iba pong lugar yun po baga. O sila, kamisi. Ayan po. Ayan po, si additional repair lang yan. Ito pong opisina namin,
panaguuran, makusog, nagtuturo mismo sa lamisa ko. Kaya po pong i-repair ito. Bago po, pero si taas po kayo ito, dahil mo napakaray ito mga taas, kaya medyo po, pagkaabot ko, paglulunis na, alimbawa nag-uran, Sabado, Domingo, paglunis yan, basa-basa yung interior naman. Sahara garo ba ko? Yun po. Dati na po kayo ito, medyo kuya na siya. Sige po. Ayun po, sa General Administrative Services na ni, pansweldo sa mga contractual employees mi, napigpasiguro po na dapat may pundo yan. Permi. Sige po. Ano po ni mga recommendations and actions needed po, requested me? It is recommended that when it comes to gender issue, to require personal appearance of spouses, si babae po sa si lalaki, during the submission of application for personal verification and validation. Siguro po ba kung sa nanganing during the submission ng papilis, dapat po siguro during the paglakaw, kasi mga papilis, dapat yaon sinda. Kung may time ang lalaki, magtabang sa babae po, sa bagay na yun. Para po, tayo po, pag na-award yan, sa indaman sana yan. Bako sa naman yan sa babae. Panduwa, dahil po sa kadakulang kang nasa backlog tangon yan, kaya po siguro mag-acquire kita ng mga lote para po sa programa. Siguro po, inutunta mga lote na harani sa city center na pwede, kung pwede, na barato pa. As in po, kung pwede, may road right of way. Yun po ang pinaka-essential na maray, may road right of way. Tamasakiton po mag-acquire ng property kung may yung definite na road right of way sa lugar. Ayan po. And pantulo, ma-strike po kita ng partnership with NGAs sa paglaag po ng mga pag-study sa mga housing projects sa city, lalo-lalo itong mga proyektong may paharong na. This year, maray po, may saro kitang proyekto na kung saan po, nakawatang katabang ang simbahan. Yan po sa St. Isidore Village, na kung saan po, nakapagpatugdog sila ng more than 20 houses po sa mga beneficiaries ta. So, mas maray po, may araw kita kaya na mga partners na nagtataw po ng tabang para sa Urban Board. And with that, I thank you all for attending my presentation. Salamat po, Engineer Campillos. And ganyan na po ang oras para sa tuyang paglilinaw, suggestions, or questions. Sige po, Sir Danny. Okay po. Thank you very much. Inot po, Engineer. Pira pong beneficiary si target for 2023. Ano? Para at least may projection kita. Pirang ektarya si Kaipuhan. Pirang beneficiaries kay mailalaog naman. Para at least may specific target kita every year. No? Ayan. Pangadua, itong manunungod naman sa sa dapat couple si nag-attender or nag-apply, no? Uga po baga kitang existing ordinance ngunyan na itong ginamit nga ni duman sa pag-evaluate kay itong mga nag-apply for legalization. Sinasabi duman na bago dapat matawanan ng award ang sarong beneficiary, kaipuhan mag-undergo mo na siya ng orientation and seminar para maipaintindi ta sa inda itong sa indang mga obligasyon. Siring man, itong mga lay na kaipuhan nindang sunodon. Sa paagi kay niyo, sa hiling ko, may eliminate tayo itong mga illegal transaction. And siguro, i-strengthen ta itong itong pag-prosecute duman sa pag-penalize duman sa mga illegal na transaction, itong nagpapabarakal kan si mga awarded lot, importante na may nasampulan kasi sangon yan
sige, may nagduman pala nga ni sa opisina mi subago, naghahapot sinda. Sabi ko, dai ka na magbakal ka yan, mamumroblema ka. Ang base sa mga monitoring kaya kang NCUPFI, dakol nagsasabi na parang nagagather min the data na si ano nga ni ngaya, binakal, mayo man ngaya nangyari na legalize pa nga ni ngaya. Siguro importante na strict implementation kang si ordinansa, lalo na itong mga provisionis duman sa mga itong mga prohibition, bawal pabakal, bawal isangra, bawal i-transfer, whatever. So siguro iyan si importante, saro sa mga importante na pagtarabangan ta siguro, tanganing ma-address na ini yung mga illegal transactions. Salamat, Tabi. May mga naka-online pala, may mga hapot sinda, pero sabihan ko ni, pagkatapos kang si hapot ni Mr. Dodovisi. And po, sa next year po, ang target po na beneficiaries na matatawan ng award sa pahagang programa is around 2,100 beneficiaries yan. Tana po ta 2,100. Actually po, nasa process na po kapag acquire katong property dyan sa may patikang Carolina Pacol. Ito magigitang bagong settlement site dyan na almost 12 hectares ito. Plus, ito po bagang site na piga-acquire ta dyan sa San Felipe. And ini pong nasa may Balatas. So, mapunan na po yan next year ang pag-develop yan, early next year. So, bago po matapos ang taon, baka po, saro sa mga proyektong yan, mailaag ta na si mga magiging beneficiaries ta. So, gabos-gabos po yan next year. Pag natapos na yan, sana matapos gabos. More than 2,000 po, 2,100 families po ang marisettle ta. Dakulang bagay po yan na mahina naman sa backlog tangon yan, na 5,951 families as of July 2022. So, dakulang bagay po, almost, kung 2,000 yan, almost 6,000, almost 1/3 kang backlog ta. Ang backlog po yan, dumaan sa mga applicants. Pero po itong backlog sa housing talaga, sa laog kang naga mismo, dakulang maray pa. So, dahil pa po hagop yan sa bagay na ni. Kaya po baga, kaya po kita mag-land banking pa. Kaya po, yan po dyan sa presentation ko sa bagong, kaya po kita mag-land banking ka. Demolition. Iyo po. Iyo po. Iyo po. Kaya po baga sa bago, may land banking pa akong biglaag dyan. Dahil po kaya kaning, for acquisition tanangon niya, nasa pipeline na, ang mga arugan na kaso. Ito pong tungkol duman sa pag-prosecute kasi mga nagbarakal ng mga rights. Baga. Ako po, mayormente, gusto ko po mangyari yan. Pero po siguro, kung masasabay ta po ko niyan, sa pag nag-delegalize po bakit ako niyan, si mga taday nag-apply dyan, puunanta ito, duman sa mga taday nag-apply sa legalization, puunanta duman si pag-prosecute, sa ko po may pong problema yan. Sige po, gibuon ta po yan. Pero po, kung gusto nindo, patapusan ta na pag-legalize ka, para linig-linig kita. Pwede man yan. Kung gusto nindo, pwede tang isabay. Na habang nag-legalize kita katong day nag-apply, nag-apply, di si mga day nag-apply, puunanta si pag-prosecute duman. Engineer, siguro, bago yan legalization, patunayan tango ng may illegal. Hindi kita pwede ng legalization na may illegal. Kaya nga po, nag-legalize kita, kami nangyaring illegal transaction. Bago mag-legalize, karasuhan tango na, tangan mapatunayan na may illegal. Paano mo naman sa legalization na maman illegal? Kaya po ba gano, duman sa proseso kang legalization ta, dahil man kita process kang pag-legalize ka, pag-legitimize kang ownership ka yan, hanggang dahil sila nagsasubmit, kang naging transaction ninda, duman sa taga. Duman po, mahiling ta, pa nag-submit ka, kang naging transaction mo, nindo, kadto, kung sabi, may illegal na transaction na nangyari, kaya po nga, pigihiling ta, kung iyan mananggad baga talaga, tama, duman sa kwenta, sa proseso ta, illegal talaga yan,
Kaya nga, kaya po niya mag-apply ng legalization. Hindi. Na ginibo niya. Dapat, illegal ito, kasuhan da. Ay po baga. Taan ma-define kan, ma-decision kan illegal legalization, ang korte. Bago kita. Kaya dapat itong nag-file na ito, kasuhan tago na to, na patunayan da na ito illegal. Sa kuya po, may proseso kitang pinag-apurban sa board. Ta-ordinansa po yan. Abo mingani kanto kundi kung nakalusot ito. Ayun po baga, ordinansa na yan. So gusto sabihin, babasihan ta sinasabi kang ordinansa, si proseso kayan. Si day makapasar duman, pwede mo siyang multa na yun ang ikasuhan ta. Inutang na po si proseso base sa ordinansa. Lay po yan, lay. Dati kita makakaluwas duman. Kasuhan na una. Ano ka ni? Mapunta ko. We are, nagpo-focus kita sa non-banking. Sige. Ano daw sa pagguna mo, ma-accommodate tayo mga anong backlogs tayo sa panahon na ini. Sa panahon daw na ini, itong mga backlogs na ma-accommodate daw itong intiro. Na sabi mo, 5,000. Po. Ako, sa panahon na ini, yan Almeda ngayon, bilyon na naglalalaw dito sa tuyang negosyo. Ngunyan, ang kukulitan dyan sa Lanmagi, makakakuha pa daw kitang preso. Dayan nga dyan sa Santa Cruz, ang sinasabi mo, ang lote dyan, 6,500 na ang per square meter. Ang katahid nga ni 10,000 per square meter. Iguan 20,000 square meter. Makakuha pa daw kita kaya. Ako kaya po, araw ka na yung pagiling dyan, optimistic pong maray, na ito pong base naman sa backlog ta, base sa mga pending applicants lang po yan, masisimbagan ta po yan. Lalong-lalo na po, kung ining moratorium sa pag-apply, may pasar na. Ayo. Ito lang po baga, 5,951 man lang to. So, ini nga next year, sa target me, ining 1/3 kaya, masisimbagan ta na. So, sa panahon ta po, masisimbagan ta yan, sigurado ko. Pero itong total backlog sa housing sa Naga, siguro po, dahil to masisimbagan pa sa madaling panahon, sa pahay ka ng land banking ka. Kaya po, tapong magpara land banking pa. Pero po, masakit sa Partican City, sa Ngunyan, magpara land banking, maglaog sa land banking na yan, kung ang luting babakalunta, medyo haray sa sentro. Tamahal niya na maray. Kaya ang kwenta talaga, ang target tayo, itong mga luting, medyo may distansya sa sentro, pero po, pwedeng given sites para sa araw ka ng programa kan syudad. Alimbawa yung sa San Isidro, Kararayan, medyo haranay pending di. Darakulaonan, Prince dyan. Yun po, naglalanggaw talaga, kaya po talaga ang sangunyan, dapat sige-sige kitang landmark. Ako unta na dahil yan yung backlog na yan, dahil tayo mapapanoan. Kadaklagan mga nag-apply dyan, mga senior citizen na dahil na qualified. Ano ba dyan, nagkuha na lang sa Santo Niño, ang ano makasiguro sila. Yung mga kaisipon ta, ang pending applicants, nagpo 1992. Ano na ngunyan? 2023. Actually po, si mga aplikante katong iba, na kahit nag-apply na araw ka na taon, nagkatarawan ta naman, lalo tinawan ta sa Kararayan in San Isidro. Yan, aplikante tang yan na 5,000 na yan, imposible na yan na ma-accommodar ta pa. Kaya ang pinaka-the best kaya, punduho na magpara ako ng aplikante. Ako yan pag hiling ko, yan 5,000 na yan, ay na rin matatapos ta yan. No, pero, ano daw yan? Iyan pong to, pagkiling ko po, kung kita makakabakal nga ng lote kanin sinasabi tang, more than mga 15 hectares maganin, babakal ta next year. Pinupunan si proseso ngunyan, makaka-accommodate na siya ng mga 2,000 families. Siguro po, for another, sabihin 3 years pa, commencing next year, siguro po, baka yan, more than 4,000 na yan, makwenta, matapos na naman. May kulang pa kitang 2,000. Dahil na po, si 2,000 next year na. O si another 4,000, 2,000. so the next, sabihin 3 years. 3 years, O 4 years, 2,000. Di 4,000, di ba yung 1,000 pa? Nuwari na to. Ang preso ka, alang kao ng maray. Dahil po, gusto sabihin ko, sa sunod na 3 years, after next year, itong 4,000 na to, pwede na to. Maging practical lang kita. Sa preso kang daga tangon yan, yaon si Mr. Si Dan De Leon, commerce, business baya. Arab na, ang daga tangon yan, imposible na, ako na iyan mga backlog na yan, dayan ma-accommodate.
biroon mo, 1992. Takong kita desidido, 2020, mayo na kitang mga Iyo. pending applicants. Kaya lang, pinabayaan na. Yan po, Ako, iba Taya. man kayo po ang administrasyon yan ni Mayor Nelson. Sige siyang bakal daga para po sa programang ini. Yan po talaga ang sarong rason, kaya kita naglaland banking yan. Ang gusto niya, matapos naman po ng problemang ini. Bako matapos, na dito mauubos ni, mabawasan ta ang problema pa, mabawasan ang problema ta sa araw ka mga bagay. Kaya po ako, very positive po ako na ini pong backlog tang ini sa mga aplikante. Within the term of the Honorable City Mayor Nelson Ligason, matatapos na po niyo. Ayun po. Simbagong ko lang po si Apo Disa ko yan. Ano? Engineer, may kahaputan po si Sir Mon Jeronimo sa education sector. And acknowledge ko man po si Kat Prela of KSBK, Ma'am Glady of NCPC, and Mishing Naldosa, and siyempre po ang BPC President Kang Mabolo, Sir Benedict. Kahaputan po ni Sir Mon. May I ask po, Teachers Village naka-site sa Carolina, any updates? Please include also the general guidelines if naka-draft na po. Pero para maka-avail kang nasabing mga housing project, then the price of land acquisition po. Pahabol po sa land, sa mga housing project po, igwa po bang data, 2%, if any profit sa nasabing project in spite ang mga rayaon po dyan nagbabarayat? Yeah po. So, maray na hapon po sa... Sir, maray na hapon. Ito pong... ang update po naman sa Teachers Village po, naman sa Carolina Baga, sa Employees Housing Village po. May pagbabago po sa planong ginibo, kita, mas lalo pong pinagayon si subdivision kang ni Architect Jen. Although po, dahil pa siya na-finalize kang uri ng pag-ulay. And ito pong draft kang guidelines na dapat na pag-ulayan kang, nagsit po kita ng meeting kang last Friday garo to. Dahil po ito nadagos, dahil po kami naka-schedule, dahil ako nakapa-schedule kasi meeting ta. O doon po siguro mapapod nagre ako ng pagtiripon this coming week para po may submit nindo si grupo po, members kang team, si mga suggestions sa bagay na ni para sa guidelines na gigibunta. And si price po, land acquisition, may pa po na nabibilog kaming presyo duman. Taday pa po tapos dahil papunta po si Land Development Cost na ginibukan City Engineer's Office, tayo nagalang kumantabang para mahiling mi talaga si total cost kan si development naman para pumabara na per square meter para po maitaw mi per lot kung pirang magiging presyo kayan. So dahil papunta po siya. Siguro po this week makuha ko na ito sa City Engineer's Office. Last week po kaya, Friday last week, dapat makuha ko na si competition nila, pero po dahil ko nakuha ka last week, Friday last week. Nag-aagad man po ka to si Mayor, ang aram ko po si Mayor, nasa Manila, sige siyang dumuhan sa mga opisina na pwede pong makatabang, mahagad ng tabang para po sa mga programa ng syudad para sa Naga. Okay po, Engineer. Digdi po sa audience baka may mga kahaputan po. From MNCCI, Sir Daniel. Sige po. Ay po. Pwede pong simbangon ko na itong sarong itong bahabol ni Sir. Ito pong tungkol sa profit. Actually po, ang programa ng city po tungkol sa housing, as a socialized housing, may kaming profit digdi. Po. Gusto sabihin ko bago po kaming arukan itong mga private developers na talaga may profit sinda, may add-on sinda para sa profit ninda. Ang city po mayo. Kung ano po si cost kan si Daga, si Roland cost kayan, si development cost lang, yun lang po yan ang iba may sa sinisingil may sa inda. Maray na hapon po. Sige po. Gusto nila pong makuha ang update mo niyan kasi ito pong pig-adalan ming mga statistics tungkol sa
housing sa settlement, ano na po ngunyan ang profile kang agricultural, commercial, residential, saka ito pa pong watershed area Kanaga. Kasi sa ditong po ang area Kanaga. So, kung mo po ang opisina mo ang naka-assign digdiyo, gusto mo pong maaraman. Ang datos po na nasa Samuya ngunyan, ang commercial ta po na less than 13%. Ang residential ta po, dahil nga niya nagti 10%. Pero ang Naga po is entirely agricultural. Igwa po kitang mga daga sa itaas ang bukid. Watershed po yan, dahil yan pwede hiroon. Kasi pag nairo yan, nakitang tubig sa Naga. Kaya ano po ang pag-adal kan sa indong opisina? Ano po ang latest pilang porsyento? Kasi iyan po ang pagbabasihan kang number 1, conversion. Dahil ka basta makaka-convert kung labaw ka na duman sa porsyento. Ikadua, iyon man po yan ang pigbabasihan kasi nagdadarakula na po ang mga naglalaog sa tong mga investors. Example is PhilInvest, 1 billion investment in 2023 na ilalag po harani dyan sa SNR saka sa Robinsons. Kaya bilang kamo po ang namamayo kaniyong departamentong ini, very focused po ang question. Ano na po ang porsyento ngunyan kang profile, kang daga, kang siyudad Kanaga? We are very small. Number 2, ano na po ang tigsusunod ng polisiya sa conversion? Tama itong sabi kang Vice President, may baka magka-convert na yan. Ang mahalo na dahil na maabot kang mga ordinaryong tao. Sa Naga po, 68,000 per square meter na. Who can afford that? Hirak man kan mga taga-Naga. Kung igwa pong malaog digding housing project, dakula, niyaon po si sarong amigo kong Vice President duman. Ano po ang mga insentibo kang opisina nindo para makaigwa utro kita ning mass housing para sa mga barangay, sa mga kinapobrehan, saka ito pong ang kwarta, bako man arog kang mga negosyante. So I am speaking now as a director of the Naga City People's Council. Sa tiyan po, I will ask a question as the Executive Vice President kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Mahapot na po ako exact figures and amounts. So, as Director po muna kang People's Council, ito po tulong kahaputan. Ano na po ang profile kandaga ng Naga ngunya na 2022 or 2021? Salamat po. Ayun, salamat po, Mr. De Leon. Inot po, actually po, nagkakapot kang data tungkol sa inahabot ni Mr. De Leon. Bago po ang opisina ko, ang City Planning and Development Office. Olo po, sa ngunya po, may data kong nakuha, halit sa inda, na pwede pong i-share siguro. Pero po, exactly when it was done, kang City Planning Office, di ko po masabi sa inyo ang taon. Hindi po, nakuha ko, kang nagigibo kami kang shelter plan. O yan po, ipabasahon ko na lang po. Base po doon sa data ninda, ayo po. Ang residential po areas, residential area kang Naga, kagabusan na po, is 1,886.28 hectares po ni. So, nag-aabot po siya sa 19.21% kan si total land area kang Naga. Ang commercial po, nasa 3.90% lang. Ang industrial is 2.48%. Agri-industrial is 3.21%. Agricultural is 182.47 garud sa laning figure na nita 182. Basta po iyan po si nagkapirang details didi sa iniiling kong kuya na ni, iniiling kong table na ni. 2016 pa lang po ni ang datang ini. Kan 2016 daw ang residential area sa Naga is around 1,886.28 hectares kasi total area. So, 19.21% po siya kasi total area.
Ayun po. Narinig po ko ito, second question mo, sir. Pira pa pong available na daga para sa housing. Sa computation po nindo. Kasi, masakit po mag-approve na mayo kang datos. Iyo po. Duman po sa ginaiba kong competition kan 2017, nangangai pa po kita ng 254 hectares. More or less po yan. Hindi ko po kasi exact figure. Base po doon sa competition ko, nakaipuan pa po para masimbangan ta si housing need kang syudad, kang panahon na ito. So, base man po sa computation ko yan, more than that pa po ang available lot kan city para sa residential housing. Kaya po, sabi ko doon sa ginaiba kong study na pwedeng-pwede pa na ma-accommodate kan city ang area for housing purposes. So, yan po yan naman sa... Related question po. Sa mong pag-adal kay ito, ang sa tuyang housing backlog was 16,000. Pira na po ang housing backlog tangon yan. Yan po yan sa kudig-kudig di. Hanapan ko po kirar. Po. Basta po sa go around na Iyo po yan ang housing backlog kang po. naga. May dapat ang respond. Po. May projected na po kaming numbers kaya po, sir. Yan po, di ko lang po makuangon yan. Sa kunya po paggiling ko, nasa 20,000 na po yan. Households, families po yan, ha? Ang backlog ka na, kang naga. Takato pong 2017, kang nag-gibo kami pag-adal kanina, nasa 17,000 po siya, 400 something yan, ang housing backlog ta sa naga. So, meaning to say po, gabos po na mga pamilya na gaya po ning harong, yaon po dyan. Gusto sabihin ko yan, yaon dyan ng urban poor, yaon po dyan si mga medyo may kayang pamilya na mayo pa ning daga, na naistaran, yaon po dyan si mga nasa middle class families, bakulan po yan urban poor. Housing backlog yan sa intirong syudad. Bakulan po housing backlog kang former settlers. Yan po, sa figure na yan. Kaya po medyo halangkawin siya. Tamayo po akong data tungkol sa housing backlog kasi mga nasa informal settlers. Appear lang itong nasa database na nag-apply sa Samuya. Okay. Hinapot ko po yan kasi kung nagirumduman po nindo, nagpupon pa lang ang Naga City People's Council, ay babalik ko po sa imong mikropono kung igwapang mahapot. Igwapang project na kulaon sa taas. Golf course. Yepo. Ang naglaban po kay ito, Naga City People's Council. Dahil nagtugot ang Naga City People's. Ma'am Jean Lurin. Inayong golf course. Kaya, ini pong mga pigahapot ko, base po niyo sa istorya ka Naga City People's Council. Saka kung ano mga pinaglaban ka Naga City People's Council, puumpa ka ito. Dahil kami nagtugot, pero dakulaw ng income po ka ito, kung tinugutan to, kasi full investment to. Pero ang Naga City People's Council, sa panginginot ka ito ni James Jacob, saka na Miles Rakid Arroyo, Namalu, talaga pong nagpetisyon kami. Dahil ito pinugutan, kasi ano po ang impact, anong effect? Ang watershed po kang Naga, diyan kita nakuha ang tubig. Pag tinugutan ta po yan, i-develop yan nasa taas, maana po kitang tubig sa ibaba. Mas dakula po ang negative impact sa Naga pag naubos po ang kakahuyan sa kang watershed area sa taas. Kaya po nga ni, importante itong profile, pira pa pong porsyento ang pwede tang i-convert from agricultural land to commercial or even to residential. Kung dahil po, alam mo, budget presentation dapat quantitative. Madali pong magrason ng qualitative. Pero kaya po ang tapo ng datos na updated saka komprehensibo. Ang mga pigkukuanan ko mga data kani, si pag-adal mi mga ito sa NCPC, sa kasakwan. So, salamat po. Ma'am, yun na po ang pinaka-last kong question. Thank you. Salamat po, sir. And from transport sector, Miss Maricarol po, sir. Sir, kumustahan ko po, sir, si update duman sa San Isidro Labrador. Duman po ba sa sinasabi mong backlog na mabibinipisyohan na kang sinasabi mong mga housing project na i-allocate na kang syudad? Ano po ba kasali na duman si San Isidro Labrador? And then, ano po ba talaga ang qualification kang pagpili nindo na si sarong pamilya mabibinipisyohan ng sarong
ning makakaiba sa urban. Kasi for me, sir, kasi nagkakaigwa ako ning inaapod na. Kasi nagdudua-dua na ako kasi ano man kami, tios man kami, haloy na kaming panahon nag-apply. Mala nga ni, ito sabi ko sa Indo, nagpamilya ako sa Rupasa na si Aki ko, 14 na sir ang Aki ko. Mayo pag-irari ako dyan. Nailamang ako dyan sinasali talaga. Kaya, sipag anniversary kang NCUFI, ano po talaga ako duman. Ayo po, nagkataon lang sir, mayo ka pa po kaya. Ayo, tig-comment ko. Hilingon mo, si nag-apply, nagkagaradana. Imagine mo man, maa-award si mayo ka na sa kinaban. Paano man daw yan pangyayaring yan? Ayan po. Grabe ang... Ayan. Salamat sa pagbuy-buy-buy ka sa imong hinanakit. Ayan po. Araw po kani ano para po maliwanag sa kabos, maski po sa nagdadangog may mga proyekto po kita na may mga ginigibo kitang prioritization na steps po pag So, kung nagkataon po na sa proyekto ko niya na bago, tapos po may mga areas na kung saan daog na sa kaso, may mga demolition, may rate of demolition na nakaipuan itong i-transfer toros. Minsan po kaya, nauri siya nag-apply dati kisa katong mga bagong ginagabaan ng na dapat ilipat. So, may mga pangyayari pong araw kan, as in, dakol po nangyari kan sa Naga. Pero po, ma'am, as sinisiguro ko sa emo, siring katong nangyari naman sa pag-award mi sa Liberty 1, ay Liberty 2, saka sa St. Isidore. Si Gabus po nag-apply, kang 1990s pa, nayaon pa, pinahanap ko po to. May record man ako kayan. And kung may, maski hindi mo sa record, itong mga nagkatarawan ta duman sa Liberty 2, sa Carayan, sa St. Isidore, si mga nag-apply ito 1990s to early 2000. Gusto sabihin mo kani, dahil may man piglilingawan, ika na nag-apply, tamay database ka, pinapahanap ko yan. Kaya po, ika kaya ma'am, gano'n nag-apply ka 2012? Oh, kaya po. Madali ka na po, abuton. Alat sir, i-comment ko man sir, nagdana po kasi ako mga pa man, 2005 to 2000 year pa sir ha. Tapos tapos ito po baga sir, surat po baga ni ni ex-mayor John Bongat po baga sa imo, nilagan niya pa po nga ning ASAP man kuta kami. Talaga mananahin niya si kamugtakan mi, na kay po man kaming matauanan ning housing relocation. So tama po yan. Pero po kaya, ang nag-aabot po sa kung may ASAP, bako sa naman saro. Iyo po baga. Dakul po yan. Kung sabihin, nadepende naman lang po ko sa pitsa. Pero po sabi ko sa imo, dahil ko ika malilingawan, dahil may ka malilingawan. Iyo po. Sa bagay na yun. Dahil po, talagang kami, pigsususog ko po talaga yan. Nahanapon yan. Lalong-lalo po, kung ang kamugtakan mo talaga sa ngunyan, kaipuan mo ng ilipat. And panduwa po bako po kami ay nagtatao kan daga. Bako kami. Ngunyan po kaya baga, maanggot ka mo sa kuya, pero po, dahil ko pwede sabihin ka mo na, sige, tataon ta ka na. Dahil po maanggot po sa confederation, ang bagong federation, ang housing board. Ang housing board. Po. Bako po ako nasabing, ako ang mataw sa imong daga. Pwede ba ako mag-endorse sa housing board? Kang pangarap mo, pero po, masabi ang housing board, sige, pwede ka nang ilaw na maging priority. Hindi po masabi na pwede ka nang tauaning award. Po. Para po maliwanag sa gabos, maski po sa nagdadangog. Po. Bako po ako, mapo ako dyan ng autoridad sa bagay na yan. Yan po si Mr. Engineer, pahabol lang po from Urban. Engineer, may hapot lang po ko about sa kung may knowledge po kami itong mga private developer na naglalog digdi po sa Naga, na ang pagtubod ko man po, igwa po mga darakulang daga digdi sa low-lying lang po kayo. Kaso lang po, ang mga nakakakuha, mga private developer. Dakol naman baga pong mga nagbuburutwa digdi. And mga building pong mga depalyated mga building na pong mga siguro dekada na pong daay na gagamit. Baka pwede man pa ma-convert sa pagsasabi po ni Sir Dan na itong garo condominium type. Nakakaulayon ta na lang po garo si mga private na mga tagsadiri po kayan. Na instead si mga kami nga ni Sir Engineer, pag sinabi kayang iapong kami sa taas, harabo uman kanibang mga members ko po. Gusto talaga sir, digdi lang within Naga City proper lang po. Yung wala po yan. Thank you po. So, araw po may
Ang sarupong subdivision developer, pag nag-develop din sa Naga, ginibong subdivision, 15% po yan, kang si cost or si area for development yan, dapat po, ilaag po na maging sarong, o itong area, dapat maging sarong socialized housing project yan. 15% kayan po kang area. Or si 15% kan si cost kayan, dapat ito po para sa development kan sarong socialized housing site. Dati po, 20% yan, kung yan, binabaan yan. Ginimula yan 15%, tapos 5% para sa condominium development naman ito. So, sa Naga po puti, may higpit kita kayan. Na dapat po, kung ma-develop ka dito, dapat po ang socialized housing project mo, dapat sa loob kang Naga. Maski po ang LIN, nagsasabi na kung pwede niyan daron sa ibang reyon. Nakataid kang reyon ta. Pero po kita, nag-ibugit ang ordinansa na kung pwede, di din ilaw sa loob kang syudad din Naga. Mala nga ni, may sarong developer sa Naga. Ang ginibo niya, nagkuha siya nagbakal siya ng socialized housing, kuyan baga, unit, duman sa luwas kang Naga. Actually, bakal siyang unit tayo. Garo bagang, pwede mo siyang bakalunan ko yan, ang pinagandan, socialized housing, basta may cost po yan, na per unit, na pwede niyang bakalon sa luwas kang Naga. Ang ginibumi sa Naga, kang paglaog niya, naghahatid na siya ng ko yan, naghahatid na siya ng development permit, ang sabi mo, dahil ka pwede makakuha kayo hanggang ang socialized housing counterpart mo, dahil mo piglalaog sa Naga. So, ang ginibo niya, nagbayad siya uli ng milyones sa Naga. Apo siya, nagbakal na siya sa luwas. Itong binakal na sa luwas, di ginamit niya lang sa ibang proyekto niya sa luwas kang Naga. Kaya mahigpit po kita sa bagay na yan. Itong sinasabi po na ang building, papakulan natin sa mga ay sa diri kayan, baka po may initiative ka muna pininggibuhin yan, kung may nahiling po ka mong building na pininggibuhin kaya, baka po pwede yan. Kung ipapabakal yan sa tuya, kang landowner o kang business owner. May apot sabi si Dan, Sang? Ano lang, so bago sa presentation, naara ako naman sa employees housing, no? Di ba? Baka pwede naman na instead na ang tinatautan lang sa mga beneficiary lote, kaya dahil nahihiling si Impact dahil nahihiling kung nag-aasenso kasi may nawawalat talaga. Pagka lote lang si tinatao mo. Kasi kung nataonan mo ng lote, may kwarta, nakakapatindog, tapos itong kataid niya na dikit malang si income, nawawalat siya. Baka mas maray na mag-venture kita ngunyan, instead na na lote lang, may housing component na siya. Kasi kadakol ng mga housing agency na kadakol ng mga budget, bigla para baralik lang ani taday man na gagamit ninda. Baka ining mga masurunod na proyekto, dapat may housing component na. Saro dyan, itong row house, alimbawa, may single detached, depende sa kakayahan, ugwaning medium rise. Para at least, ma-attain ta itong objective, itong vision ta, na magkaugwa kita ng, dissenting harong, kumbaga, si term na ginagamit kayan, may dissenting harong ka, tapos safe, secured, sustainable settlement. Yep. Engineer, karagdagan lang po duman kay Sir Danny. Kasi kami po, kaming Naga City Queen Federation, na witness mi po itong urban settlement sa Bulacan na kung saan saro po sa pinakamagayon na proyekto kang nagkaigwa po dumaning urban na dapat po digdi sa laog kang Naga kasi kita po ang nagpuon kang urban, kita ang pioneer. Kaya dapat po si kalidad kan sa tuyang mga istaran maging magayon po, maging presentable as in maging
maipresentar mo po sa ibang lugar na talagang yaon digdi si ugat kang magayon na paggogobyerno kang syudad. Iyo po. Yun lang po yan. Salamat po. So, iyo po yan. Magayon po yan. Igwa na ba kita sa programa o proyekto na may araw kita may housing component na kita dahil may partnership kitang ginimo sa mga kapirang agencies. Hindi po mo sa balatas. Itong sa habitat na po baga. Kapag po ka to, kung hihiling mo, magayon pagkagiribo ka to. Para rin sa ngarong. Ito sa inutong baga, itong sa gawad kalinga. Ito sa lang sa habitat. Sang ka to, 100 units po baga to. So, ang pagkagibo talaga to magamit. Ulo po, gusto taman ining gibuhan sa tuya di sa naga. Ay po. Minsan po, ang constraint tadigdiyo, iyan po kaya may presyo. Ay po baga. So, si capacity to pay kang sa mga kang magiging beneficiaryo kayan. Ulo po kahit ang gibuhan siguro na mapababa ang presyo ko yan, pero po magiging masasacrifice ang quality kang si harong. Pero kung may mga bago kitang innovations ngunyan na pwedeng gibuntang mas pusog yan, as in mas mababa ang presyo, ako po mas okay ako kayan. Ang minsan nahalit ko lang minsan si constraint baga tungkol sa capacity to pay. Tayo po ba kaya once na may sarong agency, sinasabi ko po bako na si donation na housing component kang sidaga ano. Ang sinasabi ko sa mga may bayad ako itong habitat, minsan pagdae na baka bayaran po na napo-foreclose kang kuyan kang si nagpasubling agency, nagpa-loan. So abo ko pong mangyari yan, masasayang ang proyekto. Pero po kung halimbawa may sarong kitang makuang agency na pwede mag-donate ng housing component sa mga loting ini, okay po yan. Tama na nga ni po, sa muya, araw ka ni, ngunyan, may saro kaming binibilog na division sa opisina mi na matutok sa housing component lang kang programa. Kita po baga, agi ang harabig na panahon na mayong gayong focus kita duman sa housing component kang programa. Ngunyan po, may kasuguan sa si Mayor na magbilog sa rong section dyan or division sa opisina, ma-focus siya sa housing component na yan. Kung sabi, ang trabaho ka yan, mahanap ng pundo para po magkaiguan ng programa para sa pagpaharong. Makulang mismong lote na tinatao, pati si pagpaharong para sa mga urban poor. So kung sabihin, bibiluhin ang programang yan, puun sa pag-conceptualize kang programa, paghanap ng pundo ka yan, pag-establish kang proyektong yan, asin pagpatudok ng araw hanggang ang beneficiary makalaog na dyan, nasa maging sa dirindang araw. So yan po yan doon sa bibiluhin tang section na yan. Engineer, actually, ugwa na po baga kita ka itong technical working group. Ang aram ko na ipasar na si sa Sanggunian na dati ang role niya lang maghanap ng lote para duman sa one time, big time. Pero ngayon, pig-expand niya sa iyang mga duties and function. So, bako lang maghanap, kundi ning lote na babakalong, kundi maghanap ng mga ibang resources, tapos itong mga bagong technology, kasi ang loanable amount bagang yan, halimbawa ngayon sa Social Housing Finance Corporation, halangkaw na baga, 680,000 ang maximum na loanable amount. So kung medyo barato si bakal mo kang lote, mas dakula si mapapaduman sa housing component. So, hiling ko man, dahil long term man siya, dahil man yan masakito na maray si amortization. And makaka-focus si mga beneficiary duman sa paghanap buhay. Kumbaga, malaog na lang siya sa harong, ang focus niya maghanap buhay para mabayadan niya si amortization. And sa partita, sa party kang federation, sa party po kang opisina nindo, pwede man kita magtabang para maka-develop ng mga mechanism tanganig makatabang na kumbaga ma-augment itong mga income kang mga beneficiaries. Base sa samuyang analysis, may mga member kang urban poor na kaipuhan mo lang talagang
tawanan ng ideya, tanganig magibo niya si tama, no? Taminsan dahil niya naman yan naisip sa iba si focus. Pero pag natatawanan ta siya ng ideya kung paano siya ma-improve, paano ma-augment sa iyang income, feeling ko, ano yan, a matter of strategy siguro, mechanism, ang kaipuhan tang gibuhon. Eh po, siguro. Araw po naman siguro, ang sampay lang, dikit lang. So, working hand in hand with the federation na lang siguro po. Pati si ginibuming technical working group sa bagay na yun eh. Tapos hindi nga nagpo-propose na duman sa San Felipe, kung pwede, ito nga ito mga ideas na nakuha niya sa luwas, duman i-implement man sa lugar na. Eh, pag hindi kumama pong mayong, baka ngayon yan na problema, basta po maasigurta lang mababilog to lang si magiging mechanism sa bagay na iyan. Ayan po. Okay po, salamat pong Mara Engineer Campillos. And ang sunod na pong speaker is from Civil Registry Office, si Ma'am Adi de los Reyes. Acknowledge ko man po pala si Miss Presi of Urban Poor. Salamat sa pag-zoom. CRO, si Ma'am Civil Registry Office, si Ma'am Adi de los Reyes. Pwede makaling, ano. Good afternoon po sa Indo Gabos. Si Sir Rolly po ang itataw sa Indo title. Ang office me itataw sa Indo is individual legal identity through your birth certificate. Okay po, just marahay na alda po giraray sa gabos na officers kang NCPC, sa barangay, sa satuyang city treasurer kay si Sir Uding itong sa Nasigayata, si President ka Nasigayata. Good afternoon po sa gabos pong yaon dili. Just marahay na. Bali po ma-present ako kang budget, proposed budget for 2023 sa Samuyang Office sa City Civil Registry Office. Next slide, please. Ang Samuyo pong office, nasa sector kang development administration. Ang office mi po, ang vision is to provide accurate and systematic program responsible for the mayong security and preservation of all civil registry records at its utmost capability. Ano po tayo yan ang Samuyang vision? Ang vision ta is, since ang satuyang records is perpetual, kaipuhanan ta po ng accurate and systematic program. Kasi ang satuya pong records, ipapamanat ta sa sunod na generation. Kumbaga perpetual po yan, data yung pwede i-discard. Mayo na po kita, yaon pa po ang records. Ang mission po ng office is effective and efficient personnel with an update skills aided by the use of modern technology, providing the clients with civil registry products and services. Ano pang function kang office me? Ang office kang civil registrar shall be responsible for the civil registration program of the city pursuant to the civil registry law and other pertinent rules and regulations and civil registration. Siyempre po, ang organizational outcome is fast delivery of service since nasa frontline service po kami. Ano po? Pero maski po ang fast ang delivery and service dapat po yaon duman sa
according sa law kang civil registry. Ano po ang legal basis kan sa tuyang office? Ang legal basis po is RA 7160, ang Local Government Code and Act 3753, ang civil registry law. Sa SGD, halos promoting peaceful and inclusive societies for sustainable development. Babasahan ko pa? Hindi naman siguro, ha? Ang gender issues task is prevalence of unregistered vital events. Ito yan si mga unregistered na record. Ano po? Si unmarried couples who are living together as husbands and wife without the benefit of marriage. Ang expected results pa, ang major final output, syempre po, civil registration products and services. Ang performance output and indicator ta po is, ang percentage kan sa muyang programs and activities is fully implemented within budget and schedule. Paano man sa number 15, page 15. Sa AIP po ni, sa AIP. Ni, 2020. AIP, padarada ko lamang. Pwede ako lamang, be. Hindi, salitdaan. Hindi ko na. Ayan, sabihan. Ang expected results ta po is 100% fully implemented in accordance with civil registry law, rules and regulations, civil registration services ta po. Ang sarap po sa program para ma-realize itong vision ta is ma-digitize ang record kang civil registry office. Malabo, ano be? Dara ko laon. Pareho ka nagtataram. Okay. Sa civil registration services po, dapat 100% fully implemented in accordance with civil registry laws, rules, and regulations. To fully digitize civil registry records, ang expected result na po si software and program procured by second or third quarter of 2023. Ano po ang satuya kaining result is dapat ma-preserved ang si record, si quick retrieval kan si accurate issuance kan si record, and additional income. Pag na-realize po ini yung ma-digitize ang record, kay puhanan ta po ng additional employee, kay puhanan ta ng data machine operator. Now, dapat po ma-hire ini within the fourth quarter of 2023. Ano po itong support sa operation kang office? We conducted mobile registration to different barangays and schools in Naga City. Ang purpose po ay kaini para ma-reduce ang unregistered children, ma-address si civil registration concerns kang individuals. And every year, may target po kitang 100 couples na legally married. Siguro po bago ko i-present sa inyo ang proposed budget before 2023, i-present ko po muna sa inyo ang office services. Ma'am pa, ano kang number 3, page number 3, si office services po. Ini po ang services kan si office, si registration kan birth, marriage, death, and fetal death. Bali po, si mga vital events po iyan ang pigre-register ta sa office. Si marriage application, kung kamo po mapakasal, maagi po kamo sa office. Ang legal instrument po, ito yan mga pigre-register na legal instrument na nag-a-affect sa status kan si mga aki, sa civil status ka mga aki.
Ang court ordered just the same kung in case may adoption, annulment, si marriage, sa office mi man po yan pigre-register. Now, ini pong implementation kang Republic Act 9048, ito po yung correction kang administrative corrections. Then, si issuance kang certified copy kang civil registry records in case pong needed nindo si certified copy kan si mga registered records, samuya din po yan hali. And issuance kan si marriage license. Next po, ma'am. Ang office mi po nagkakonduct ni mobile registrations sa different barangay kang Naga City. This activity provides basic services to the people with the end view of attaining 100% registration of birth occurrences. Bako na lang po kita ngunya nagkakonduct ni mobile registration sa barangay. Kabali na po ang school. Actually po sa Brigada Eskwela, nag-participate naman po ang office me para sa registration. Next po. Nagkakonduct nan po kita ng mass wedding. Siyempre po si Satuyang Mayor ang nagkakasal. Kang last year po, we have 194 couples na nakasal. Sunod, please. Ini po ang bali day-to-day transactions to office, registration kan si vital events. Nagigokit po kita ang bali, nag-ibok kita ng comparative from 2019 to 2022, half of 2022. Siguro po maski day ko naman, basta since malinaw naman po malinaw naman. Iyo po yan ang day-to-day transactions sa office. Ano po? Sige po, ma'am. Ayan. Bali, sa comparative, kan 2019 talagang halangkaw. Pag 2020, medyo nagbaba. 2021, medyo nagtaas na kita. And 2022, gano'n nagbabalik na. Ano po? Next, ma'am. The same din po yan, bali si comparative. Now, yan po ang samuyang income derived from services. Ang office may po, miski bali social service, kasali ba din sa social service, may certain fees na pig-collect, bakang pig-collect, pig-impose ang office base sa city ordinance. Kaya bali po, account 2019 po, bali ang pwede, ma'am. As issuance po ini kan si mga certified copies. Ang security paper po, po ini pigagamit for abroad. Pag nag-abroad ang sarang individual, mako aning passport, ang pig-issue mi po security paper, and iyan po sina-earn tang bali income. Si issuance man kan si certified copy kan si birth certificate, bali po, pigagamit po ang birth certificate pag mahali ba ma-eskwela, matrabaho. Sige po. Siguro malinaw naman po, dahil ko na saro-saro. Kaya paano ko po ba ang saro-saro? Okay. Ini pong received na late registration, may penalty po kayo. Once, may reglementary period lang po kaya pag-register ng civil registry records. Once na beyond 30 days, may penalty na po yan. And iyo man po yan ang nakakolekta si marriage application, iyo din po yan, si issuance. Then ito pong process ng administrative petitions. Ito pong administrative petition, ito po yan mga correction and clerical error na dainan naagi ng korte. Before po kaya ang anuman na civil registry records na igwaning corrections, taga-agi po ng court. Now, na-amenda po yan, tigdi sa Republic Act 9048. Ano po? Pigtaon na ng authority ang local civil registrar na mag-decide kan si petition. Ini pong fees kay itong endorsed na civil registry records. Minsan po baga nagre-request ka mo ng birth certificate sa PSA, since ang bigli requirements yan ka mga offices, hali sa PSA, tapos pag-request nindo negative result.
Pag nag-negative po yan, pag nag-request ka mo sa office ng endorsement, may payment din po. Iyo po yan si mga cemetery, FISTA, itong transfer, si entrance of cadaver, iyo po yan si FISTA. So, please ma'am. So the office was able to generate a total of 22,878,833 in local income out of these various services, covering the period of 3 years and 5 months po. Kaya bali po, siguro iyo po iniyo ang may justify me sa request kang office na proposed budget. Ini pa ang proposed budget me. Dikit man lang po yan. Bali, sa personal services po, kung 2021, may 8,177 kami. Now, ngunya na 2022, 9 million plus, 9,608,455. Digdi po sa proposed budget, ngunya na 2023, may 10,700,000 kita. In case po na ma-approve itong creation katong duwang employees na data encoder. Ano po? Bali, data machine operator pala. Now, ini pa ang operating expenses ta. Sa traveling expenses po is 50,000. Ining office supplies po, siguro may hilinin do, medyo dakula po ang expenses mi sa office supplies kasi human po yan ang nagsusupport kan sa moyang operation. Manpower and office supplies. Pag mayo po kaming ink, di kami makakaserbisyo. Pag mayo kaming bond paper, di kami makakaserbisyo. Pag mayo kaming mga forms, di kami makakaserbisyo. Di po kita pwede mag-reason out sa clients na magbalik na lang po kami, taraot po ang samoyang computer. Mayo po kami ng ink, mayo po kami and so forth na supplies. Dapat po yan ng provision kang office supplies kang office. Bali, ini pong sa other general services, ito po yan, bali job order kang office na nagtatabang sa operation kang office. May 4 po kaming job order sa office na job order. Then, ini pong other operating expenses, iyon na po iyon si pigagamit mi sa pag-conduct ng mass wedding sa Good Mobile Registration. Then, sa capital outlay po, may request kaming digitization kansi records na may 1.5 million in case na i-grant kang management. Bali po ang samuyang proposed budget for 2023 is 13,700,000. Thank you po. Bali, thank you. Sana ang request ni sa last na lang po. Ay, sige po. Ito po ning comparison. Okay. Ini po si AIP Mikan 2022. Kung mahiling po nindo, 15 million si budget mi. Kasi may supposedly budget kaming 4 million para sa expansion kan si office. Kaya lang, ngunyan hinali niya sa expansion kasi di nga kita pwede magpatrabaho nyan. May renovation kita pero makita ang expansion ng office. Dapat talaga kasi kaya may expansion ng office dahil sa kaipuhanan taning medyo dakulang opisina para sa records. Ano po? Kaya bali nagbaba kami ng 1.8 million para ngunya na 2023. Last page na po. Ayan. Yung man lang po yan ang recommendation me, bali to fully digitize civil registry records and request for approval of the proposed budget. Thank you. Salamat po, Mama Di. May question po kita sa Zoom from Ramon Jeronimo sa saro po siya sa Samuyang Board of Director from education sector. Yes po, sige po. 1.5 million capital outlays digitalization of records. May I ask po, ano po ang specific equipment? Okay. Bali, sa 1.5 million kasi, bali, kaipuhanan tayo mag-purchase ng software. Mag-purchase kita ng software. So far, kay maghapot kami, garo
nag-ano ning 5 pesos ang per document. Ang 5 pesos per document, kung igwa kami ng 5 million na documents, siguro ano yan. Kaya dapat may software kita para at least continuous si pag-digitize ng records dumana sa opisina. May mga kahaputan pa po tabi kita, clarification or suggestion. Hello? Mama D, ako na lang po. Dahil mo pa ako ma-question, Mama D. Halimbawa po baga ako as organization, BPC or Queen, na kung saan may mga kaakian man po talaga na dahil talaga nare-registered pa, tama yung papa or whatever na kung anong kasibutan. Ano po yan? Pwede po kami sa opisina mo mag-request or sa paagi po kan sa muyang barangay na in coordination with the barangay council para po magkaigwa po dumaning sinasabi mong programa para po duman sa registered ka mga kaakian or sa mga mass wedding na gusto mo pong ipa-gibo. Yes po, yes po. Through the city mayor po. Dapat po, maagi man po girarekamo sa city mayor, maparang kita kay mayor. Through our office ba ya, ang request po, kay mayor man po giraray through our office. Ano po? Kasi maluwas po si mga empleyado, kay puhanan po, aram din po ni mayor. And may kadagdagan ako kayan, ako na din lang ma-inform. Igwang bagong project na pigtao ang Philippine Statistics Authority. Actually, pigpasa ko na si MOA sa mayor's office. Maagi na lang ito sa Sanggunian. Ang problema po, baga minsan, pag nagbabarangay kita, itong babayadan na 155 pesos. Itong negative result from PSA. Dapat po kaya once na registered si Aki, kay puhanan ta din may supporting documents. Dapat may establish ta si date and place of birth kan si Aki and si name of parents. They pwede po mag-register na ako po si Maria San Juan, ini po si magurang ko, ini po ang birthday ko, ini po ang place of birth ko. Kasi mawawaraan ni integrity ang satuyang opisina once na mag-register, sana kita mag-register na mayo kita ng supporting documents. Now, and kay puhanan ta din ma-verify sa PSA kung di siya registered sa ibang municipality, ibang provinces, ibang region. Kaya, since ang PSA po ang igwa ng national record, ma-require kita ng negative result. Ngunya, nagiging problema yan. Pag nagdudumang kami sa barangay, nagiging problema yan kasi kung mayong pambayad si mga constituents, si mga residentes, syempre nga, minsan may tulong akin na unregistered. Gura na po yan. Naigwa kita ng bagong project ang PSA na ma-issue sinda ng free negative result. Kaya, ongoing po yan. Nag-iikot na kami sa barangay. Pikukuamin na si mga pangaran. Actually, as of now, nasa 400 plus na ang verified documents na unregistered sa Naga City. Ang problema talang, sa kadakulan na pig-verify, 7 pa lang po sinaka-comply ng requirements. Siguro kay puhanan hand in hand din ang pagtarabangan, si lokal na gobyerno kang Naga, and si mga constituents din. Ano po? Kaya ang pigahagad mi man lang, minsan baptismal certificate, school records. Ang affidavit po, si mga kapitan na nagpipirma, sagod si mga barangay officials, pero dahil pa din nagigibo. Actually, minsan ang garo sarong residente sa sarong barangay, pigparasaray si document niya, day kasal si magurang, I don't know kung anong reason, taday ipigrehestro, na nagduman sa opisina, gada na si father. Mayo naman po ning ma-acknowledge. Kaya day man na irehestro sa pangarang kang si ama, tama na si ama, ngunyan si aking marehestro sa pangarang kang ina, pero sa school records niya, ang ginamit niya, apelyado ng father niya. Kaya if you can do it now, do it now. Day pwedeng manya na habit. Ano po? Salamat. Ma'am, ano po ang mga requirements para sa late registration? Tapos how long ang processing sa opisina? And how much po ang binabayadan? Okay po.
Ang basic requirement po for late registration is ito pong certification halis sa PSA na mayo talaga po ning record, baptismal certificate o kaya po school records kung nagkaklase na po si Aki. Kung mayo pong baptismal o kaya mayo ning school records, ta kung baby pa po, pwede man itong immunization record na issued kang barangay, then affidavit kay ito pong duwang testigo na ma-testify na siya talaga inaki sa barangay na iniyo. May case po sa mga adults. Halimbawa, ang sarong adult, mga 60 years old na. Yes. Tapos, dahil man pa lang talaga siya na-register, kang panahon. Pagkatapos, dahil na-record, so baptismal record niya, kan binunyagan siya. And ano pa po, ano ang basic requirement para po makapag-register na late registration? Kung adult na po, 60 years old, siguro po, sir, kasal na yan, may agom na yan. Okay. Duman po sa marriage certificate kan si tao, may nag-appear po dumaning name of parents. Okay. Igwa na po kitaning supporting document when it comes to parents, yaw na po duman si parents. Ma-appear na po si pangaran. Igwa man po duman yung entry na kung saan inaki si Aki. Minsan may entry man po duman yung date of birth. O Okay. kaya, at least may saro na po siyang supporting document. Pwede din po si voter certificate. Voter certificate Yes will po, do. si school records, pwede din po. Kung di po nag-eskwela, basta kami po kaya pigpiga si tao para i-produce talaga si document. Kasi minsan ang problema may day nagsasabi ng tol-tol si mga kliyente. Nagkakaigwa ng double registration. Minsan bako lang nga yung double registration. Minsan tulong registration. May sa Parañaque, may nasa Naga City, may sa Ilocos. Sindaman din po ang nagkakaigwa ng problema. Kaya day po maanggot si mga kliyente na nagdaduman sa office na nadidipis sila minsan. So, how much po ang binabayaran sa Ang late registration po pag below 1 year old is 300 pesos. Pag 1 year Above. yan, 500 pesos po. Pero iyan po sa in case na indigent si tao, mayo po siyang binabayadan. Free po yan. Igwa po kitang city ordinance kayan. Okay. And how long will it take before the May 10-day registration? posting period po kita. After the 10-day posting period, 2 days after or 1 day after, pwede na po yan i-release. Okay, thank you. May kaputan po ang sarong presidente kang Queen from Jose Rizal, Miss Ginali Navarro. Good afternoon po. Good afternoon po. Ihapot ko lang po kung paano ko po mapapabago kaya si Aki ko po kaya si pangduwa kong Aki sa birth certificate niya po may nakalaag na married pero kang panahon pong ito dahil pa kami kasal ni Agum. Tapos gusto ko pong may tama ito yung ano po ang requirements para mabago ko po itong birth certificate? Actually po, mayo sa authority may mag-correct. Pag nag-abot na affected ang legitimacy kan si Aki, maagi po ka mo ning husgado. Pag affected po ang legitimacy kan sarong Aki, pag akian, unmarried si parents, nagbuktak ng date of marriage, delegitimate po yan. Maagi po ka mo kaning husgado. Day po pwedeng administrative proceedings. Gatoyo po kayang tigibo itong birth certificate kang si Aki ko. Day ko po to aram, narisa ko na lang po siya. Ngunya nang mag-graduate na siya ng elementary. Anong siya? Anong kasoring hinaki? 2006 po. O 2006. Bali, ang po, kainaki ko po siya sa harong, tapos ang po, nagibo, itong midwife na na lang sa Dahil mo binasta. Tapos, day ko po aram, na Very nilag siya duman na married, day man. Okay, very common problem yan. Kaya sana maging aware kita sa pagtatauning information, pag-abot. Kasi, ang midwife, nagre-rely man lang yan sa indwa, hapot man kamo kayan. Ano pangaragan si Aki, ano pangaragan si Magurang, ano po kastel kamo. Actually, ang office mi, day man kami nagre-require ng marriage certificate pag-abot sa registration.
Kasi in good faith ang office. Kung ano si pigtaon nindong information, iyan ang i-register me. Kumbaga ministerial ang trabaho ta. Pasensya, ma'am. Okay po, any questions, suggestions, or clarification? Mr. Billy Salvador of BPC Peña Francia. Maray na hapon, ma'am po. Mari na po, ma'am. Igwa mo kong iapot na similar magkatong question niya naman. Yes. Ang lagi ko po, babae, Yes po. kan magkuha siya ng birth certificate, nag-loss naman, male, nagilinagi siya. Kaya, sabi ko, ano taday mo pig-reparo yan? Kunyan, renew siya kan certificate, may igwa ng pigagad sayang fee niya bayad. Kaya pero tayo maiwasan mga arugan, mga correction na naaro. Iyan pong case na yan, sir, kan si aki mo, pwede po yan administrative. Di po yan maagining husgado. Iyon na po yan itong Republic Act 9048 or 10172. Pwede po yan administrative. Padumanon mo lang po sa office si aki para matanan ng checklist of requirements. Yes, ma'am. Question po from the youth sector, TJ Cruz. Yes, TJ. Hello po, good afternoon po ulit, ma'am. Good Ma'am, ask ko lang po, di ba po, clarify ko lang po, di ba sabi mo po doon sa, sa 400,000 na office supplies, parang dito na po nabubuhay yung office mismo. Yes, sa office supplies. yes. Kasi po, dahil base sa mga bond papers na kailangan, mga other supplies, yan po. So, what if po ma-approve itong proposed na digitalization of records? Still mapapurso pa rin po ba yung pag-avail ng 400,000 na office supplies? Kasi po, parang manane-neglect na or hindi na po siya masyadong magagamit eh. Hindi. Kasi once na mag-digitize ang record, ang ano lang ang si pag-digitize kang si record is si preservation kang si record. Just to stay, magamit ka pa din ng ink, magamit ka pa din ng scanner or computer, kay puhanan mo pa din ng ink. Kay puhanan mo pa din ng form. Once na mag-request si client ng certified copy, kay puhanan mo pa din ng ink. Dahil mo man pwedeng ipahiling, ayan, may record ka. Issuance. Kaya kay puhanan mo pa For din. clarification lang po, na Yes, same pa rin po yung process, parang ang pagbabago lang po is parang may cloud drive na po yung mga records. Yes. Plus, medyo bali si integrity kan si record siya. Kasi dahil mo na kaipuhanan na mag-type, si accuracy kan si record na issue mo, accurate na. Kasi ito mismong pig-scan na record, ito ang i-issue ta. Po. Mama D, another question from the Queen President of Naga Central 1, Mr. Ray Ponsalan. Good afternoon sa everybody. Good afternoon po. Kahapotan po lang niyo. Makusog na. Kahapotan lang po niyo. Hugong baga. Hello, kahapotan lang. Nag-uugong manggiraray. Okay. Yan pala naman technician. Okay, ang kahapotan ko po araw kayo, kung ano ang pinaka-opisyal na record ang sa opisina nindo o sa NSO. Sa kuya po yan true experience ko, grabe ng experience ko yan. Nakipagsusukan mako, kan sa init na namaray. Sa NSO ang pirming pigre-required. Na ang NSO po nga nangungupya lang sa Indo. Kinuluran lang yung kadikit ang papel. Totoo yan. May kulor lang. Babayadan mo pa, mapainit ka pang intero. Mapila ka pa. Naon pa siguto mo, gabos-gabos na. Ang pigaano ko pa lang ko, pigahali sa Indo ang authority, pinaka-opisyal na dokumento. Ang NSO ang pirming pigahagad, bako nang sa Indo nga nangungupya lang sinda. Nangungupya lang. Sa totoo yan, maayo man kasi ng koreksyon naman, maayo kung ano pa man. Kipig kuluran lang. Pigkuluran lang. Tanganing mahal-mahal ang pagbayad. Arin po talaga ang ng official sa Indo. Sa Indo o sa NSO? Actually po, sir, para yan official. Dahil po, saro lang ang dapat. Ang po ito, saro lang. Ang dokumento po may datang dua-dua. Sa husgado, dahil ka pwedeng inang sa kuyang dokumento, igwa pa ni saro ng dokumento.
kung nag-take it over ka, nag-ano ko, o taken ka na, yan ang totoong pagsasabi mo, dahil mo na pwede yan na irahon. Okay po. Arin po ang punto Yes, lang, po. sa Okay, sir. Indo o sa NSO. Okay po, sir. Arugani, sir. Ang may authority to register all vital events is the local civil registrar. Kaya kumbaga po, ang local civil registrar kang Naga, kita ang may authority para mag-register kang gabos na events na nangyari sa Naga City. Ano po? Now, ang civil registrar po, ang local civil registrar po is mandated to issue copy of whatever documents presented for us for registration, gabos na reports po, pinapadarami po yan sa PSA. Now, pag-abot po sa issuance, igwaman sinda po ng pigsusunod na lay na sinda po authorized mag-issue. Kaya po, kung hinahapot mo po ako kung arin ang authorized, arin po ang official, pareho po official. Dahil sa ro lang Dahil po man yan. po kadaklan, maski sa eskwelahan, ang mga estudyante, ano pag-ignore ninda ang birth certificate. Actually, po yun ang problema. Dapat tayo na pag-ignore yan. Tama. Kinopyahan lang nga ni kanina yan. Tama po. Kaya lang po, ang nangyayari Ano may ginibod akong opisina nindo na Yes, taon po. ng girari ng Yes. recognition ang Yes. opisina nindo. Yes. Ang problema po kaya, sir, sa tuya, ang mga end user. Yan ang dapat haliw ang problema Ang end ninda. user po. Actually po, igwana po. Anong dapat ibuhuntang niyan? Igwana po ng Republic Act 11909. May Republic 11909 na mayuda ni expiration ang birth certificate. Ang issuance kang birth certificate, whether it is issued by the local civil register or PSA, mayo po ning expiration. Ang problema lang po kayan, sir, halimbawa, ang nag-require ngayon ang PRC. Kaipuanan ngayon ang birth certificate ang mga exam. Now, pag-submit mo kasi sa imong application together with the original copy of the birth certificate, yung na po duman, dahil naman hindi pigbabalik. Therefore, pag sunod mo na naman pangangaipo mo, request ka na naman po. Mabayad ka na naman. Sana po ko ito mga end user, maano man din sinda na pwede na photocopy, hiling mo na lang ninda si original, i-authenticate na lang ninda. Ala, to be specific po, araw Yes, kayo ni, ang eskwelahan, nagre-request ka ng NSO, Yes, bakong po. civil registrar. Opo. Kaya arin ang talagang masusunod si Saindo on NSO. Okay po. Kakumbis, nagmakigwa kita ng maglaog kita ng resolution kung ano pa man, na recognition tawan ng talagang opisyal sa tuyang opisina. Sa Administrative Order 1993 po, ang authorized... Likusyon tanan, likusyon. Alam po, sir. Sa Administrative Order po 1993, ang may authority po para mag-issue ng certified copy is the local civil registrar. Iyo po, local civil registrar. Kaya lang po, may memorandum circular man na pig-issue ang PSA na authorized man din sinda. Napag-abot po sa school, igwa man pong memorandum circular na pig-issue ang DepEd and CHED na ang i-require sa school is PSA copy. Now, umasain po kitang local. Kaya Kung may paano mga tapok nga ni memorandum Sinda mahahali? circular. Ang gustong sabi ko naman, kung talagang kamu ang ma-prevail, kamu talagang tumindog. May authority ka mo dahil ipapasa sa ibang opisina. Nangungupyahan lang Sinday. Yes, sir, ano po kaya? Dahil po, sir, ang PSA po kaya, bali ang Civil Register General, iyo po ang national officer para sa, bali ang Civil Register General, iyo po ang national officer na nag-implement and nag-enforce ng civil registry law. And sindaman din po may direktiba na nag-issue ng mga memorandum circulars sa local civil registrar. Pero nagkakaigwan duplication Pero kaya. man lang po yan, kung naano Treasurer. ng magurang, hirak man kan mga magurang. Siguro. Tapos maski sain. Pirming iniso na, gipila duman, igwa man lang na ang local nga ni, mayaw dapat tawan na authority tayo, yung pinaka-local, yung nakagaram sa area niyan. Baka nga PSA niya na national, kamo ang nakakaaram. Kaya, kung sa kuya man, ang suggestion ko lang,
magkaagawa naman ng lay na talagang dahil na pagpare-require ang mga estudyante o naghahanap trabaho o kung ano pa man, duman sa INESO. Local registrar na lang. Actually, sir, Iguana po, Republic Act 11909. Iguana po, sir. Kundi dahil nangyayari. Iyan ang dapat, paano ita pangyarihan yan? Irak man sa Siguro- tuloy, di siguro- kung kitang ano lang, sayang kan kapagalan ta, sayang ang kapagalan ta. Siguro po, sir. Duplication pati. Opo. Siguro po, sir, ito nagta-transaction sa mga offices, kumbaga, sabihin ninda na igwa kita ng Republic 11909 na kaipuhanan, pwedeng ang birth certificate o any other civil registry records na issued kang PSA sa good local civil registrar. Siguro po, pag na-implement yan, kumbaga, na-implement kan si mga end user, siguro mababawasan po ang sarili ang problema regarding that. Yun lang po yan, kundi aplikano ko lang talaga. Hanggang ngunyan, nangyayari yan. Hanggang ngunyan. Iyo po. Depende sa end user po, sir. Aro kang DFA po, ang DFA perming PSA copy. Okay, thank you very much. Okay, salamat po. One last question from the transport sector. Ms. Maricon. Actually, mayo naman po akong hapot. To inform lang po sa Gabos na nagpapasalamat ako, dakulaon na bagay po kasi sa civil registrar po. Every year po sila nagkakandak ng ito pong mga late registration na sinasabi nindo. Nanlilibre po ang opisina ninda. Kada taon po yan, ano man po, baga sila nagpo-post man po. Then, sarap po nga na ako sa nabinipisyuhan kasi sarap po ako sa naglakaw ng late registration. Kang birth certificate ko, year 2012 pa po. Tapos sarap po pong aki, which is, madalion man lang po lakawon. Ang talaga pong kaipuan man lang kang sarong taong naglalakaw ng late registration. Si disposition mo na talagang lalakawon mo, itong sinasabi ni ma'am na darahong sigabos na mga dokumento, madaliun man lang po. Then kung gusto po nindong matabangan man sa mga bayadan, ito pong sinasabi naman ni ma'am na i-share ko po sa inyo, ito yung sabi niyang maghagad ng barangay indigency para po si babayadan nindo, malesen man po or ma-free pa po nga ni kung tigaano kang opisina kasi dakulaon po itong tabang sa mga naglalakaw na mga TOs na may man talagang mga panggastos. Iyo po itong mga programa na pigpapaabot ninda, kada taon-taon po yan ginigibo ninda. May city ordinance po, kaya kita kayan, ma'am, na pag once na indigent, libre po sinda. Iyo po, ma'am, dakulaon po nga pero ninyo. ang nag-author pa po kayan si Mayor. Oo, si Mayor Pedro po. Opo, ma'am. Po, si Mayor Nelson. Ayun po, ma'am. Kaya dakulaon na pasalamat ko po iyan, ma'am, sa opisina ninyo. O, iyan man lang po, ma'am. Salamat po. Salamat. Thank you. Salamat po. Ma'am Adi, may question, may ano po garo si Sir Daniel. lang po, bako pong hapot. Tama po itong sinabi kan sa mong secretary. Number one, papasalamat po kami for the very comprehensive saka pong advance copy na tinao sa NCPC. Kaya naadalan mi pong intero ang sa indong presentation. Kaya nagpapasalamat po ang secretariat mi na pinadaran po nindo kaming report. Kaya may oras kami mag-adal. Ikadua, dahil po ako makomentaryo sa sistema kasi nasa batas po yan, data yan mababago. Nagsusunod lang po sinda sa civil service law saka sa inda pong opisina na mandato sa national. Kaya maliwanag po yan. Ikatulo po, maugmaon paghilingon ining report nindo, for 3 years, may comparative statistics po sinda. Nag-Google P po ang nagagadan dahil sa death certificate. Nag-Google P po ang inaaki dahil sa birth certificate. Saka po nag-Google P, nagdudubli po ang ikinakasal. Base po yan sa statistics na tinauninda. Kaya dapat po, analyze yung yung pig-submit na budget. O yun po yan ang pigbabase yung kudigdi. Okay, 2 comments po sa budget. Kung tutugutan po ako kan sa tong MC, bakit wala na naman akong one last minute. Marenang nagpapainot, akong dahil mapuli na po ako. Iyon po. Okay. Ang budget po ninda, ang pinakadakulang kita ninda, 2 million kada taon sa registered legal instruments.
Sa taon-taon po, 2 million ang kita kang Civil Registry Office. Hilingon ta po ang report niya, 2 million kada taon. Data po iyang pakawalan. Ano ta 2 million digdi? Pero po sa pag-abot sa birth certificate, marriage certificate, 440,000, 66,000. Pero ang saro pong dakula, security paper. Diyan po kumikita yung opisina nila. Okay. Nagahagad po sinda ng budget mo niyan. Kasi ang pag-uulayin ta po, budget presentation, baka uman ang sistema eh. Budget presentation po, ang pigahagad niya po is total 14 million. Mayo pa nag-comment ka eh. 14 million po ang pigahagad. Iyong pig-uulayin tango niya, kaya niya akong kita digdi. Out of 14 million po, 10.7 para po sa personal services. Pangsuldi po ni kan mga tao. So halos ang hinahagad niya po, pantaho lang. To operate the office is only 1.5. Pero ugma po kami, na nag-allocate po kamo ning 1.5 sa digitization. Yes po. Yes po. Ang dapat po nga ni garo kaniyo, sasabihin ko, dapat inindakulaan para po kung digital copy nakita, madali na po magkuha ng mga birth certificate, death certificate, marriage certificate. Kaya siguro po ini 1.5 ang iba ang suggestion po kang representasyon na ini. Dagdagan ta po niyo, bawasan ta siguro itong sa tao na 10.7. Aro kang inibo ni John Mongoso, pigbawasan niya si tao sa water district ng 73 people, ngunyan po kumikita na ang Metro Naga Water District. Dinakulaan niya po itong sa tao. So ito pong digitization, overdue na po ni, because the e-governance law require all government offices to unleash the power of technology. Kaya ma'am, dagdagan ta niyo 1.5. Kulang po niyo sa to digitalize. Thank you po. Ano po? Thank you, sir. Thank you. Saka dapat po, dagdagan ta ang tao na matrabaho sa IT. Yes po. Para po, mabawasan ta na itong physical contact, pwede na kita mag-request online. Yes po. Naga City po, number 1 sa technology, pero may kitang nasa next wave city. Pag data po iyan pigkuhan, mababa po kita, dahil na kita magiging next wave city. Kasi ang number 5, criteria po sa next wave city is innovation. Kaya ini 1.5 mo po, malog po iyan duman sa city sa innovation. So yun lang po ang komentaryo ko. And I will only have, ma'am, 1 comment. Yun lang po. Thank you very much po. Thank you very much po. Salamat na maray. Salamat po, Mama Di. And ganyan po apudanta na po ang pantulong ma-present kan sa indang budget from the Office of the City Treasury, Mama Ricor Gayanilo. Maray na hapon po sa Indo ka, boss. Dahil na po ako masaro-saro sa Indo. Good afternoon, everyone. Nyaon digdi, ito nyaon sa Facebook. Facebook Live. Ini po ang good morning. Ang opisina mi yung City Treasurer's Office. Hello, ma'am. Next po. Ang sabi po sa mo, para po uniform ang pag-present me, ang ipapresent me lang, LBP form number 2 and 4. Ang number 2, iyan ang budget. Ang number 4, itong sa AIP. Yan na po ni. Yun po ang LBP form number 4. Ang opisina mi po, alo. Ayan.
Malabo ang sector mi ang Treasurer's Office under the sector of Development Administration. Ang mandate mi po Republic Act number 7160 or the Local Government Code, Article 2 and Section 470. Ang vision mi po to promptly meet the requirements of the city government and its constituents through prudent utilization and implementation of all revenue-generating ordinances and laws and strict adherence to the principle of sound fiscal policy with the active participation of the citizenry. Ang mission mi po, ang tesorería, perminang ang isip kwarta. Kaya ang collection and disbursement, collection of taxes, business tax, real property tax, and other fees and charges. Ang disbursement po, yan ang pagbayad ka mga babayaran kang LGU Naga. Kami po ang nagdi-disburse kayan. Ang organizational outcome po, enhanced revenue collection and competent disbursement of government funds. Sa AIP reference code, ang tulo, General Administrative Services, Support to Operation and Operation. Under General Administrative Services, iyo po yan ang major final output, effective and efficient local treasury operation services. Percentage of disposal of valueless documents. And last year po, po kami kayan, si mga official documents mi po na para tarago po, paano mi na po sa National Archives of the Philippines. Ang po dyan, nire-request mo po yan, tapos na-assign ang National Archives ng ALDAO na para kuruunan po ang mga lumang resibo. May period po yan, 10 years. Kaya kung ma-request po kamo kayan, after 10 years, mayo na po kaming copy kayan dahil kinuanak ang NAP. Ini pong accurate and timely submission of annual inventory reports, supplies and equipments, electronic statement of receipts and expenditures to BLGF. Monthly, nag-submit po kami kayan sa BLGF. Under po kami ang City Treasurer's Office ng Bureau of Local Government Finance. Ang City Treasurer po, recommended po kang City Mayor. Pero po, ang appointment po, signed by Department of Finance, Secretary of Finance po. Kaya duman po ako nag-oath-taking as assistant. Acting pa lang po ako ngunyan dahil si Ms. Abunal nag-retired na po 2021. Quarterly po, binasubmit naman po ang mga quarterly report of collection and disbursement sa BLGF po. We are monitored under, sabi nga ni Ken Tesorería, kadakol among BLGF, DOF, COA, siyempre under ako ng mayor, tapos ang sangguni ang panglusod. Ang sunod pong trabaho, ang performance, accurate and effective monitoring of office budget, PPMP, office supplies and equipments. Ang target po kaning sa budget, 100% dapat po. Another, accurate and systematic recording and maintenance of payments of RPT, business tax, and other city of personal records. May budget po kita dyan sa MOE ng 2.5 million. Sunod po sa support to operation, ngayon po dyan ang compliance to recommended office organizational structure of BLGF. Ikaw pong mandato ang BLGF kung anong dapat organizational structure mi po. Kaya dapat po masunod yan. Ang target mi po, 80% compliant to BLGF recommended treasury service organizational structure. Ang sunod po, ang safe waiting area lobby for taxpayer. Nag-ano mi po dyan, ang target mi, maka-install po ng 100% CCTV sa lobby po. Sa loob po kang opisina, iguana po dyan. Dati po kaya, ang nagbabarayad sa opisina mi nasa laog. Kaya lang ka nagka-pandemic, niluwas mi na po. Ang nangyari po, ang report po niya, may nagkakawararaan pong gamit si mga taxpayer. Dahil mi naman po na ihiling kung lalo na sa luwas. Kung sa loob po nangyari, mahihiling mi. Nahanap ang nawawara. Kaya ngunyan, kaya po mi pong magkaigwaning 100,000 pesos
sa budget para sa CCTV po. For the operation po, ang program po, collection of taxes, fees, and charges through manual and online payment. Kaya po ni pong ma-enhance ang revenue collection para po may gastuson ang syudad. Na kumbaga niya sa puso kan sa Treasurer's Office ang paghanap. Ay ito po palang saro pa sa nalingan ko. Ini yung pong safe transportation vehicle for city of personnel in the daily withdrawals and tax campaign. Kaya po kami po mag-acquire ng one service vehicle dahil luma na po maring auto mo. Minsan po, narautan po kami, nakakatakot, kwarta baga ang darami, matulak. Minsan nag-apod na sa ko, emergency, kaya po niyang i-rescue kami. Kaya lang nakakasupo nga ni Treasurer's Office, luma ang auto. Sana po mataan kaming bago po. Grabe na po ang gastos kang luma ang auto. Almost 7 years, garwa, pera na. 7 years ng auto mi po. Di tulak-tulak na baga. Ito, dagos ko po, Didi. 2023 target income for RPT. Sa ngunyan po, ang collection po sa RPT, 80% na po ang nakuha kami. Out katong sa estimated and sa actual. 80% na po. Liit na lang pong kayod. Makakuha kami na. 80%. Percentage of tax campaigns, iyan po ang gibo mi para makakolekta, kaya po kami maningil po. Iniingganyo ko po ang mga tao na magbayad po, lalo na po ngayon na 2023, mag-advance payment po for a 20% discount for year 2023. Dakulang bagay po ang 20%. Ang iba po kaya nagsasabi na, di po man ngayon December 30, mabayad. Di po, January po, pwede na po mag-advance payment para makuha na ang 20%. Pwede ba nga po mag-advance ng 3 years. 3 years na tax. Sa panggibo po, ang tax mapping po. Nag-i-inspection po kami. Ako po ang chairman sa Joint Inspection Team. May mga reklamo pong na mga business establishment na kaya po nagreklamo pang mga tao na sumaribok, may permit na nag-ooperate may permit. Sa mo po yan, figure report. Nag-examine man po kami kan libro, kan mga tindahan. May mga tindahan po kaya dahil nagtatao kang tunay na benta. Kaya po pong i-examine mo po yan. Pisuratan mo po sinda para i-present ang mga documents ninda po. Effective implementation of Business One-Stop Shop. Ini po ang every January, iyo po yan ang garo activity mi pong Daldakula. Dahil yaon po dyan renewal of business permit. Ini ana nga ipupuan ng dakulang pundo. Another po, percentage of deployed and transacting online payment. Ika naman po kami ngunyan online payment. Nag-ano po kami katong GCash. Nag-implement po kami. Pero ngunyan, ugaman pong online, ma-deposit po kamo sa bangko, sa Land Bank of the Philippines and DBP. Pwede po dyan. Ini po gabos, dapat 100% collection, implementation po, and operational. And sa disbursement of funds po, competent disbursement of government funds. Ang monetary obligations and other statutory obligations of the city government of Naga be fully paid within the prescribed period. 80% payment po ni dahil ang iba kanya nagiging accounts payable po pag diin nakakaabot si papeles ninda para tsekihan ni po. Tapos na po yan. Next po, ang budget, total budget ni po pala 20, sa personal services 29 million, MOE 5.7 million, at total capital outlay 1.2, si auto total 35 million. Sunod po. Ma'am, yun budget yun pala. LBP form number 2, si budget na po ni ang personal services total pong
28 million. Nagdagdag po kami sa under column for barangay election, election. Dahil baga po nadagos ko niyan, kaya sa next year po, December, naglag po kami 400,000 sa budget para po sa overtime, ka mga mass service po para sa election. Sa MOE po, sunod po ma'am. Sa traveling expenses, ang 2021 mi po actual 19,260. At sa current year 20,000 dahil barawasan po data kulang. 2023 naglaan po kaming 100,000 dahil po kanina na taon nag-request po ako may travel po, requested akong to attend sa Davao, sa Bureau of Local Government Finance, sa Paltra. Dahil po ako nag-pursue dahil kulang po sa fund. Kaya 100,000 po. Nandiyan po rin ang quarterly BLGIP meetings, conferences, DOST calibration, DOH, pagkukuha po kan cheque sa Department of Health, tapos sa iba pang mga meetings na pinapaapod kang Department of Finance. Naglagman po akong training expenses po ng 20,000. Kabali na po yan para duman sa travel. Ang office supplies expense, 2021 is 226,986. Ngunyan pong taon, 85,000 lang po. Kaya po ni po magkaigwa ni 862,283. Taano po? Sa current 2022 has no budget allocation in preparation for BOSS. Yan po dyan si mga t-shirts, si mga supplies na kaipuan po sa business one-stop shop. At sagad si mga office equipments po. Itong mga figure charge sa 2 OME, MOOE, na sa dati sa capital outlay, dapat po niya onda sa maintenance and other operating expenses. Ali po yan sa order kang COA. Sa accountable form expenses po, 2021, 1,147,198.30. Ngunyan po, 1,080,000. Big request mi po niya, 1.4. Dahil po, kami po ang opisina nagbabakal charge sa muya ang mga resibo na ginagamit sa pagkolekta. Diyan may po, picture charge yan. Kaya po naman po ang other supplies and materials ng 652. Nyaman po dyan si mga supplies sa boss. Postage and courier, 20,000 po ang request me. Dati, singo niyan po 8.5 lang. Ang telephone expenses, yun po yan si mobile mi po. Sa internet po, charge po yan sa IT, baka yan sa mo. Ang other general services, may 8 po kaming job order. Diyan po yan charge, 861. Transportation delivery expenses, ini po ang 100,000. Dati mayo po kami. Kaya lang, din naman po, dati sa general services office yan. Kaya lang, ilag na po sa muya, dapat sa muya yan. Kaya nagdagdag po. 10,000 lang po ang misa, repair maintenance and office equipment. Sa motor vehicle po, 100,000. Baba po dahil, dati 170, 100 na lang dahil we are expecting to the approval of the new service vehicle for 2023. And furniture and fixtures, 10,000 lang po. Ang fidelity bond premiums, may estimate po kami 232,500. Ngayon na taon po, 350,000. Binabaan niyo po yan dahil ano lang po, nagbarabaan ito mga si premiums po. Advertising expenses, yun na po ni ang kaipuan mi po ang pundo dahil kaipuan pa iniyo. Taon-taon po nag-ano kami every year, twice or 3 times a year kami nagpapublish ng mga delinquent taxpayer. Baka ang iba po sa Indo naka-receive na ng mga dyaryo na niyaon si mga sa delinquent. 430,000 po. Ang other maintenance operating expenses, nagdakula man po ni dahil
maano po kami auction for 2023. Other financial charges, 1,000 po. Ngayon po dyan yung mga doc stamps na pigbabayaran mi po sa ROD. May ano po. Ini pong auto, 1.2. Total po of 30, ano total? Grand total ni Tabi. 34,747,787.75. Yun lang po yan. Ayaw lang. Next po. Ini po ang mga ginigiribo mi. Tax campaign strategies. Magkakaiga po kami, gigibo mi po ang process na implementation of Naga City Revised Local Revenue Code. Dahil po ang Revenue Code ta po, 2004 pa. Babaon na po ang binabayaran. Ang sinisingil ta. Dapat po ang mandato kayan, every 5 years magbago. Hanggang nyan, di pa po na ano. Continuous tax campaign through advertisement, hanging of tarpaulins, etc. Pagiramdom po yan sa pagbayad. Next po. Yan po ang publication. Sinabi ko po sa bago. Next po. Yan na po yan si tax mapping po. Pigdodoroman po ang mga tindahan. Bigi-inspect po si mga mayong mayor's permit. Tapos pag may mayor's permit po, nag-i-issue po kami notice of violation. Next po. Yan na po si examination of books of accounts. Hanggang sa supermarket po, sa karnihan, dumanan mi. Nag-iisi mi ang mga presyo. Hello po. Next po. Hello po. Ma'am. Joint Inspection Team. Nagdaaran kami dyan sa mga pagbanggi po. Namamasyar kami sa Erinuman, sa bar. Bigilin mi po kung tarama man. Kung maribok. Kung yun man lang po yan. Kaya riban mi po dyan ang mga Bureau of Fires, TNRO. Ano po, online electronic billing of annual sa RPT. Pwede po kamo mag-request ng billing sa cto@daga.gov.ph. Lalo na po unyan na matapos naman ng 2022. Yan na po, next. Yan na po ang automing bago sa 2023. Puti talaga. Marabarato ang puti. Yan na po, CCTV. Yan na po. Yan ang pwedeng laaganan. Hiling-hiling. Next po. Yan na po si pagkuha ka mga official, mga luma na documents po. May dara na po sindang para mga junk owners. Sinda na po nagbabakal kayan. Yung resibuan po, si kita mi po katugaro 6,000. Di ito. 6,000 po, kinikilo. Yan na po, yan. Next po. Next. Yan ang binaka the boss. We are the boss. One-stop shop. Next po. Ang tapos na kita. Yan po ang kalibahan mi yan. Yan, nagkakalibrate po kami kang gas pumps. Calibrators da yan, sabi kang CTO. Calibrators. Nag-i-inspect mi po kung tama ang paglaag ng gasolina. Other revenue generation, business tax mapping. Next po, monthly staff meetings. Bulan-bulan po nag-gigibo kami yan. Next po. Thank you. Any question po? Any question? Ma'am, regarding ma'am sa Sorry, ma'am. Garo de kami nakataong in advance, sir. Regarding sa tax revenue tax collection campaign. Kung minsan nadadangog sa radyo, nagka-campaign ka mo through the radio, na magbayad kang buwis. Pero po kaya, I would suggest, na ining sa tuyang mga barangay officials, ano po nindo yan, gamito nindo ang sa indang services. Iyo po. Sa pagtabang sa tax campaign, magtabang sinda. Iyo po, ginibumi po yan. We noticed that there are barangays na igwa nga ni mga nag-exist na mga naka-register yan, kukuanin permit sa pagnegosyo,
pinapabayaan lang. Tapos igwasinda dapat nin record kan mga real estate properties na yaon sa laokan sa indang barangay, and they should want to remind the landowners na magbayad kan sa indang mga realty taxes on time, tangani makatabang talaga sa collection kan sa tuyang treasurer's office. Napapabayaan po yan, so I would suggest na gamiton po nindo ang services kan mga barangay officials because they are receiving honoraria na dapat magserbisyo man sinda. Iya po. Noted po, sir. Pero po, pigigibumin po, mimam po yan. Tataan mi nga isinda ng mga dyaryo, minsan, dahil may aram ang lugar kung saan bisado nindo ni. Yes, actually, nasa barangay, yun nakakaaram kan mga kunyan, taxpayers. Nagtatabang man po talaga sinda. Ano po? Okay po, kung mayo naman po garong mga kahaputan, clarification, ma-proceed na po kita sa satuyang last presenter. From ESO, si Sir Pipin Aguilar, siya naman po ang one question pa po daw, Ma'am Cor. Ma'am, itong regarding po sa ma'am, itong pagsasabi niya baga pong itong mga paratenda, anong classification po kan mga paratenda po na mabayad po? Ito ang argument mga fish vendor, mga fishball vendor. Ito saradit na tindahan po, ma'am, sa Laugan Barangay po. Ayan po mga peddler. Peddler po yan. Naglilibot yan. Pero may mga ano man po na ang business po na may capital pong less than 50,000, sa barangay po yan makuha ng barangay clear, barangay permit. Sa muya po, maski sinda, maski arog-arog kayan, makuha man po giraray sa treasurer's office, mabayad po ng regulatory fees. Ang iba nga ni, nag-aaran no, una mingi sa barangay lang. Dahil po, kaya po ang manggiraray magpa-city hall para magbayad kang regulatory fees. Mayor's permit, sa Bureau of Fire. Ayun po yan. Pero po, ma'am, siguro po mga barangay, ma'am, tayo man po garotolos makaka-impose ng mga taxes na may pong local version po kanala po. Itong mga collection taxes po, garo, under the local government good po. Ayan po yan. Nagko-collecta po kami base man sa ordinance po. Kumayo man po duman, dahil po kami pwede magsigil duman. Araraman po sa barangay kung ano ang dapat ko unon. Sige po, okay po. Yeah, po. Thank you very much po, ma'am. Okay po. Hello. Salamat pong maray sa ipinag-present mo from the City Treasurer's Office. Si Sir Pipin po, ang satuyang ESO Administrator. So, good afternoon po. Good afternoon sa members kang Naga City People's Council and sa gabos pong stakeholders. Nagtataw po akong pasasalamat sa pagtaw pong opportunity para makapag share po kang samuyang plan for next year, 2023. So, ang office mi po, ang office mi po is, ang ESO po stands for Education, Scholarships and Sports Office or ESO. Ako po ang nagtatayo pong acting department head. Sa gabos pong mga department sa City Hall, ako po ang pinaka-hoben. Bako po sa edad. Sa service po as a government employee. Kasi naglaog lang po ako ang 2019 during the incumbency of Mayor Legacion. July 1, sabay po kami naglaog July 1, 2019. Pero I started as a scholarship officer. So iyo po ito si pigtao po sa kontrabaho ni Mayor Son under ESO. So iyo man po giraranin si office na piglaugan ko. Kaya lang kan 2019 hanggang last year, scholarship office po ang pigkakaputan ko. And then October last year po, nag-assume po ako sa as the department head of ESO. So ipapabisto ko po ang samuyang opisina for the information of everyone. So the name of the office of course is ESO. So nasa sector po kami kang social services. Ang vision ta po is city
responsive to the holistic development of its learners, addressing their needs in basic education development, scholarships, and sports development in accordance with what the law provides. Ang mission ta po is to ensure the delivery of services and provision of facilities relative to basic education, scholarships, and sports development as provided under RA 7160 or ang Local Government Code. And number 2, to develop plans and strategies for the basic education, scholarships, and sports development programs. Ang kaibahan po kang ESO, kami po bako kaming income generating, unlike po itong Civil Registry Office and ito pong City Treasurer. Si income po ninda pigtatao sa mo, and we manage that so that we can give services to our clients. Next po. So, ang functions ta po, actually dissecta po or pigkuata po sa mismo po duman sa RA 7160. Functions. Number 1, assist public elementary and high school administrators, students, and PTAs in the conduct of programs and projects in their respective institutions. So mostly po ang sa tuya pong clients nasa DepEd, mga public schools po. From time to time may mga private schools, but mostly mga public schools po, including of course the division office. Number 2, administer the implementation of Queen program. So nyaon po digdi si Ate Osang for the elementary and high school students. Number 3, recommend to the Naga City School Board development programs that match the needs and requirements of public schools. Number 4, facilitate the provision of scholarship grants for qualified scholars of the City of Naga. Number 5, broaden sports participation among students and out-of-school youth to promote sportsmanship, physical fitness, participation in the community and school activities. Number 6, formulate and implement long-term program that will develop athletes who can excel in regional, national, and international sporting events. And number 7, formulate and implement long-term program that will maximize the utilization of existing sports facilities as well as advance the sports development of the youth. As you can see po sa functions we can actually divide this into 3 divisions po. Kasi ang ESO po, ang creation po ng ESO is actually composed of 3 divisions. One is education, ma-reflect po yan dyan sa functions. Number 2 is scholarships, and number 3 is sports. So sa opisina po kang ESO, may tulong divisions po. May education division, may scholarship division, and may sports division. So gabus po yan, pigtatawanan ta po ng attention so that we can actually provide services to our clients. So yan po yan. Reflective po yan dyan sa functions ta. Next slide po. So sa organizational outcome, by virtue of the office mandate through the Local Government Code and City Ordinance, ESO continues to provide its yearly services to the basic education, scholarship, and sports development of public schools, and will ultimately benefit the learners and students of the City of Naga, and aims to improve its services through evaluation of its services. Ang mandate po or legal basis, ito pong City Ordinance number 2011-001 under Article 5, Section 14. The ordinance establishing the new departments, divisions, and offices in the administrative structure of the City Government of Naga. Next slide. So yun po ang mga recent activities. Dahil ko na po pwedeng ilaagsigabos na mga ano. Pero just to share, so yan pong first picture ta po is about in a regular basis or quarterly basis, nagkakaigwa ko kitang board meeting sa Naga City School Board. So may mga stakeholders po kita dyan, as well as including the chairman and the members of the board. So pig-urulayan po si mga programs and plans, and also coming up with resolutions na importante po sa pag-address po kang mga needs kang mga public schools. Ang second picture po is orientation of the new scholars kang siyudad. This happened last July, I think. So yearly po nagkakaigwa kita ng mga new scholars. So part po kang mandate po kang sa tuyang office is to provide scholarships for the students of Naga City. Sa Naga City lang po. Okay. So yan po may ordinance po kita dyan. And last is the picture is the
rice distribution to indigent families. So ini po under the Queen program. So on a regular basis po nagtatao po kitang nagdi-distribute po kita ng rice aside from the other services of course sa mga indigent families digdi po sa Naga City. Next slide. So ang SDG goal adopted na po is itong number 4, ensure inclusive and equitable education and promote lifelong learning opportunities. Sa gender issues po, ang number 1 is representation of PWDs in scholarship program. So yun pong nahiling mi kasi among others po, nahiling mi na medyo sa pagtauta po ng scholarship program, medyo nahuhuri po ang satuyang mga PWDs. So dahil po sila nakaka-avail kang services, especially sa scholarship program. And number 2, representation of ALS graduates to the scholarship program. Although igwa po kitang part kang ordinance is si mga ALS graduates na po, kung included po sila doon sa mga top students during their graduation, automatic scholars po sila. Kaya lang, most of them, dahil man po nakakapag-avail. Okay. And sa expected results and means of verification, major final output, of course, programs, activities, and projects of the office are effectively implemented and delivered addressing the needs of basic education, scholarship, and sports development among learners and students of the City of Naga. Ang performance output indicator ta po, of course, is effectively implemented ESO programs, activities, and projects. Ang target ta po for the year 2023 is 100% utilization of our appropriation for all programs, activities, and projects for 2023. Next slide, please. So, ini po ang samuyang budget. So, siguro ini po ang pinaka-importante sa gabos. Ano po? So, as I have mentioned a while ago, ang satuya pong budget magre-revolve po duman sa 3 divisions, including ito pong administration po kang ESO. So, naka-itemize po dyan ang samuyang programs, activities, and projects. So, saro-saroon ta po ano. So, sa General Administrative Services, namely Personal Services and Maintenance and Administrative Support, so including capital outlay. So, ang implementing office, of course, is ESO Main. So, ang funding source na po, General Fund. So, kang 2022, ang personal service is 7.4 million. Ang MOE ta is 30.1 million. Ang total ta po is 37.5. For 2023, ang proposed budget ta po for General Administrative Services would be 43.4 million. May increase po kitang 5.9 million. So ang PS po dyan is 5.5 million. Ang MOE po is 35.8 million and ang capital outlay is 2.1 million. Naga City, next po is Naga City Queen Program. Ini po sa rice distribution. So permi po kita nag-aalat under the general funding 10 million for this. So kino-cover ta po si 1-year rice distribution program kang Queen Program. May mo pong pagbabago sa proposed budget for 2023. So no increase po sa budget. So 10 million man po giraray. And then we also have the subsidy to NGAs. Ang NGAs po specifically ini po si pigtatauta pong City Cola for the public school teachers. Kasi mga permanent employees po ninda teachers. So ang budget na po dyan is 10 million. Every quarter, we are giving every quarter sa City Cola po para sa DepEd. So usually, kung 10 million po, 4.5 million po ang pigtataw po quarterly for this subsidy to NGAs. So may mo pong increase for the proposed 2023 budget. Donations intended for indigents clients po kang satuyang opisina. So diyan mo pipigo ka, for example, may mga request po na kinakaipuan kan sa tuwing suporta. So pigo ko ata po diyan sa donations. Ang amount po diyan is 10 million for 2022. So no budget increase po for 2023. Other ESO programs, activities and services including recognition of most outstanding students and athletes. So from time to time po, igwa kitang mga pig susuportan pong mga
mga students na nagpa-participate sa mga competitions, local and abroad. So pag igwa po nanggagana po sinda, we give them incentives. And of course, sa mga athletes ta po, mga atleta ta, kasi going through sports, so may support po kita dyan. So under general fund, so last year po, mayo po kitang ano kayan, kasi mayo man pong sports kang last year because of the pandemic. So nag-propose po kita ng 100,000 for that. So mayo po kitang remarks sa increase or decrease. Next po is the scholarship program for students with disabilities. Ang pagsusuportan po digdi right now is ito pong mga estudyante kang Gualandi. So aram pa tamong Gualandi. So nag-alat po kita dyan under the general fund. So under scholarship pa rin po yan ning 100,000 for 2023, but last year nasa 70,000 lang po. So we are anticipating for the increase of their students na may disabilities po. So we are supporting the tuition specifically. Kaya may increase po kita ng 30,000 sa 2023 budget. And then, ang pinaka-importante po sa gabos sa opisina na talagang because of the ordinance is the Naga Tertiary Scholarship Program. Under the general fund, kang 2022, ang budget na po is only 20 million. So ngunyan po sa 2023, kasi we are actually anticipating the increase of scholars. Kasi by January, ma-start na naman po kita ng application for scholarship. So madadagdag na naman po yan. This year po, ang nadagdag ta pong mga scholars, city scholars, nasa 254 if I'm not mistaken. So ang total ta po ngunyan, nasa 893 to be exact po na mga scholars. So yan pong pagsusuportan ta. Yan pong 20 million tang budget for 2022. So in anticipation for the increase of city scholars for next year, so ginibuta pong 22 million ang budget ta po. So may increase po kitang 2 million. And then we also have support to educare program. So kaibanan na po dyan ang PS Ninda. So all in all, for 2023, nasa 16.8 million as compared to 12 million kang nakaagi pong taon. So may increase po kitang 4.8 million. Ini po yung sa educare program, yun po na itong mga preschool ta po na pagsusuportahan. Okay. And of course, nasa elementary level din po. Next slide po, kasi may kasunod po ini. Okay. We also have our support services for DepEd programs as far as basic education learning continuity plan. So, mayong pagbabago, 2 million. We allotted 2 million sa MOE in India from the general fund also. And for the proposed 2023 budget, 2 million man po giray. So, no increase. Support services sa ALS, 0.2, that means 200,000 po. So, the same po, 200,000 din po ang sa tuyang proposed budget for 2023. May support din po kita sa SPED program. So, as you can see, everything is on education services. 200.2 million, that's 200,000 po ang support. Also for proposed 2023 budget, 200,000 din po ang support. And then, we also have support services for the Queen program. Ini po, pigdadang po ni Ate Osang. So, kang last year po, mayo kita, Ma'am Osang, mayo po kitang budget for 2022. So, ngunyan po, maalat po kitang budget for 2023. So, naglaag po kita ng 500,000. So, okay na po yan, Ate Osang. So, mayo man increase, mayo man. And then, ESO capability development and team building activities sa ESO personnel po ini. Just in case, tugutan na po kita kang syudad na mag-conduct po ng team building activities for 2023. So, nag-alat po kitang very minimal po. Nasa 20,000 lang po yan. Kasi piraman lang po ang staff mi po sa ESO, nasa 20 lang po yata kami. And then, we also would like to hire additional office personnel kasi medyo kulang na po. To be honest, we don't have official driver kasi si official driver mi po
nag-passed away na po, sumalangit na. So kay pong ribayan. We also don't have janitor or tapos office clerk kay puan mi din po. So ang pigalat mi pong budget for that, hopefully ma-approve po ang budget mi po is 2 million for that. Kasi ang personal services, ang computation ta po kayan 12 months. So sa general fund. So yan po, kaya 2 million po ang ano. And then if you will be visiting our office, medyo madidismaya po kamo kasi talagang I'm not sure kung how old is our office now. Actually, nakiki-opisina lang kami sa Naga City Youth Center building. Dati po, pig-house yata duman sa office mi ang Comelec. There was once a time na in-house doon ang Comelec. So right now, inabutan ko po siya kan 2019, yaw na po duman ang opisina. Pero we really need repairs and rehabilitation of the office. So mas magayon po nga kasi I've heard na nagpaplano po ang city na magpatugdo po ng new building for ESO. So much better po yun. Pero kung mayo po pong budget for that, at least the repairs and rehab of the office, sana mangyari po. And we have allotted 1 million for that. So very minimal lang po yan kasi actually dakulong pong talagang gigibuhon. And then we also would like to purchase office equipment, specifically computers and printers kasi medyo ang sabi sa ko kang mga staff ko kasi nagka-erinot pa po sinda sa kuya kang before 2019 kang paglaog ko po, medyo talagang naghihingalo na po ang samuyang mga computers and printers. And na-recall ko po kasaba agaw pigi-ulayan ang digitalization of offices, di ba, Sir Dan? So we really have to catch up on this. So ang budget na po dyan is 1 million for the 2023 budget. Mayo po kitang appropriation for 2022 because of the pandemic probably, or dahil lang po na naiiba sa capital outlay kang 2022. So I saw to it na makaiba po siya kasi request na po kang mga office personnel ko po sa ESO. And the total, grand total for the proposed 2023 budget of ESO would be 152.32 million. Ang PS po is 17.5, tapos MOE 98.62 million, and ang capital outlay po is 5.8 million. So yan po ang sa tuyong budget. Next slide please. Kung may question po sa next pakatasan. So ang recommendations po, duwa man lang po. So I'd like to highlight yung number 2 kasi nabanggit ko na po duman sa proposed budget ko po for kang ESO for 2023. So need for additional personnel for effective office operations. And then may request po si Mayor na i-revisit ang ordinance ni former Councilor Miles Rakid Arroyo. Ito pong granting scholarship for yung mga graduates na po, mga graduate students na magpupursu ng postgrad, specifically with special focus po sa medicine. Kasi kay puwanta po ng mga doctors eventually, kasi pigtutugdog po, pigtatapos po ang satuyang new and bigger hospital sa syudad po kang Naga. So mga ngaipuan po kita ng more doctors, more professionals para i-man po ang satuyang bagong hospital. So I think that would be the last slide. And thank you po. Salamat po, Sir Pipin. Kung may mga questions, clarification pa si Sir Dan, sige po. Papaliputong ko lang po na nagmamadali naman ako. Ang gabos po na nagpresentar po kang September 28, ika po ang pinakadakula, 152 million. Gabos pong pig-adalan may mga budget kang gabos, may pinakadakulang hinahagad na increase ang sports na niyaon po sa imo. From 13 to 33 million, 20 million increase. Iniyo pong budget kang Science Centrum, 1.2 million lang to. Ang budget po kang digitization is only 1.5. 12 million lang dito. Kaya ang napunta po kaya ang digdiyo. Iko po kitang report kan 2022, nga rin pagbasihan ta,
pag-adalan tayo, ini yung pigahagan mong 153.32 million. Ito pong pagtautang scholarship, igwa po kitang profile, ano pong mga schools ang pigtawan ng kani? Siguro, under the principle of transparency, kang good governance, hagadon mi po, kung pwedeng itauta, inutamento to. 33 Recording in progress. million. Iyan po, mga suggestion ang ma-decide po kayo sa gunian, bako makita. So, maray po yan na i-record ta kasi iyo po ni ang obserbasyon sa pag-adal mi sa halipot na oras, ini yung 50% na budget. So, iyon po, iyon lang ang komentaryo ko. Bistado ko po ni hali kong kaibanan ng amigo kong ini. Hali kami nasa academe. So, pareho po ang samuyang sikmura. Ang samuyang ko. Kaya we understand each other. So, yan lang po. Sana maadalan ta po yan. Saka, ano po, na-forward po nindo ini yung presentation sa Yes, Secretariat ng NCPC. Yes po. Na-email Good. po. Mahagad po Na-email kaming copy. Yes. Saka ito pong kahaputan. Opo. Thank you very much for the very comprehensive. So I need not answer the... Salamat, Madam MC. Thank you, sir. 2 minutes. Tawan-tama pong dalan si Ms. Siling, President of... answer ka pa, sir. Just to give comments, answer to the comments of Sir Dan. Si Tulu po, may na po ako sa Recola. Si inot niya pong pigahapot about sports. Ito pong tanong tadakula si budget sa sports. For so long a time po, medyo dahil po kita nag-update kan sa tuyang sports, especially sa equipment. Kaya nagdakula po siya kasi mismo po itong mga coaches, trainers, naghihingalo po sa tuyang mga equipment, sports equipment. So that's why ang request po ninda, mag-upgrade po kita kan sa tuyang mga sports equipment. And that's the reason why nagdakula po si capital outlay for sports. Precisely because we have to address po itong problema sa mga sports equipment. If sabi ta nga po digdi sa functions na pigsabi ko po sa presentation ko, if we want to have mga dekalidad po ng mga athletes, dapat itauta mo po ang good services sa ENDA in terms of sports equipment facilities na kakaipuhanan po ninda. And secondly, duman po sa scholarship, Sir Dan is also asking for the profile of our scholars. We have po, we can provide for the profile of our scholars. Actually po, ang sa tuyo pong mga scholars, distributed po to different schools, not just 1 or 2 schools. In fact, may mga SUs, aside from the private schools, may mga scholars po kita na nagkaklase po sa SUCs and LUCs. Even po mga estudyante na nagkaklase po sa Metro Manila. Even Visayas, igwa po kitang scholar sa Visayas. I think sa Cebu. So mayo pong per ordinance sa scholarship program sa Naga City Tertiary Scholarship Program, mayo pong restrictions sa school na i-enrollan po kan sa tuyong mga scholar, provided they are residents of Naga. So pwede po sinda, maski outside Naga, pwede po sinda mag-enroll. So I would say na ang sa tuya pong mga scholars distributed po sa different schools within Naga and outside Naga City. And we can provide for the records po of that. And ano pa po ito? Sir Dan, si last, number 3. Sa sports. Yun na po, nasimbagan ko na po. So, may questions pa po. Sir Pipin, gusto niya lang po magpaabot ng kadikit na pasasalamat. Good afternoon po, Sir Pipin. Saka sa LGU Naga po, sa programa po kang ESO. Dakula pong orgulyo pasasalamat po si Aki ko na benepisyuhan po kang tertiary education, sir. Graduate na po siya ngunyan. Kaya thank you so much po sa programa kang ESO sa kang LGU Naga. God bless po. Okay, thank you very much po. Other Si questions? may mga gusto po pong kaputan, Mr. TJ Cruz from Youth Sector. Hello.
Magandang hapon po, sir. Yes, good afternoon po. Sir, unang hapon ko lang po is, pwede po ba malaman yung exact na bilang ng mga active scholars po natin ngayon sa city? Right now po, we have 893 scholars po. 893 scholars po, sir. Including Sige po itong new scholars na yes, na nadagdag last July, 254 new scholars. Tapos, ang pag-receive po ba ng mga grants nila is monthly or per semester? Semestral po sila, sir. Semestral. First, the 2 semesters for the school year. So, first sem and second sem. Pwede po malaman kung ilan po yung exact amount na nare-receive ng mga scholars kada semester? May ano po kasi, ang sa tuyong mga scholars, may pigsusunod po sindang quartile or categories. Yes po. So, ang pinakahalangkaw ta pong grant na pigtataw sa scholar is the inapod ta pong full scholarship. Although based lang po sa tuition. Kasi pigsusuportan ta lang po sa mga scholars ta tuition. Itong miscellaneous fees, shoulder po kang magurang, kang parents. So, ang pinakahalangkaw po is, si first quartile ta po is 22,000. And ang second quartile ta po is 15,000. Ang third quartile ta is half of 50% of the 22. So, that's 11,000. And ang pinakahuri ta pong quartile is they are receiving 8,000. How about you sa mga nasa SUCs po na wala namang binabayadan na tuition? But still nakaka-receive po sila ng grants from scholarships? Actually po, maswerte po ang satuyang mga estudyante na naka-enroll sa SUCs. Kasi dati po, kang day pa po na-amend si ordinance, si Naga Tertiary Scholarship Program, mayo pong grant or financial assistance na nare-receive ang satuyang mga scholars na naka-enroll sa SUCs and LUCs. However, kang na-amend po through the auspice of our Mayor Legasyon, so ang satuyang mga scholars na naka-enroll po sa SUCs, they're already receiving financial assistance. Bagamat free na po ang tuition in the miscellaneous, may na pong binabayaran, pero may gastos pa manggiraray. Kaya ginibo po kang syudad na even these students na naka-enroll po sa SUCs, matawanan po ng financial assistance. So just like those students, scholars na naka-enroll sa private schools, may quartiles man po sila pigsusunod. Ang first quartile, ang pinakalangkaw po na nakukuha kang scholars na enrolled sa SUCs, LUCs is 10,000. Ang second quartile is 7,000. Third quartile is 5,000. And last quartile is 3,000. Ang kaibahan po, nakukuha po ng danining cash. Unlike po naman sa mga private students, scholars enrolled sa private schools, pigdidiretso ta po ang payments sa schools. However, digdi po sa mga scholars ta sa SUCs, LUCs, sinda po nagkukuha individually kan sa indang grants. Hopefully, sinasabihan mi sinda na gastoson sa tama related sa pagklase ninda. Kasi may danger, may temptation, not danger actually. May temptation na baka, pagsusubahan ko nga na pagka nakuha na ninda, may pambakal ka ng cellphone. Pero actually, that's supposed to be spent sa books and related materials sa schools. Yes po. Less than 1 minute follow-up question. Sir, nasimbag ko po. Ano pong nangyayari kan mga scholars? Kasi scholar ng bayan yan. Yes po. Kadakalan po dyan, dahil nakakatapos. May sanction ba? Kung nag-scholar ka, dahil ka nagtapos. Sayang yung slot. Ano, may sanction kita dyan. Ikadua, sa TESDA, magkaibanan kami kanina sa TESDA eh. Ang dapat, ang passing mo is 85%. Kung tinaunan kang 100 na scholar, ang dapat pumasar dyan 85. Pag dahil ka nakapasar 85, dahil ka natataunan scholarship. And ikatulo po, ano ni mga scholars, pigmo-monitor ta? Na ang purpose kang scholarship, makakuha ang trabaho. Ang scholarship mi po sa TESDA, kaming duwa, dapat within 1 year, 65% kang scholar mi, dapat may trabaho. Ano po ang mga scholar kang naga? Pigbabantayan ta na number 1, makatapos, makapasar, saka makakuha ang trabaho. Igo po kita kayan inaapod na tracer study. Yes po. Under the ordinance po sa Naga
tertiary scholarship program, on the part of the city government is to provide scholarship grants sa tuyang mga qualified scholars. On the part of the scholars, igwa po sindang obligations din on their part that they have to maintain their grades every semester. So sa policy po, pag dahil po sinda nakapasar, for example, one subject nag-fail po sinda, they are already out of the program. So talagang matrabaho din po ang sa tuyang mga scholars that they have to maintain their scholarship po sa city. And thank you, Sir Dan. And doon po sa question na kung namomonitor ta po ang sa tuyang mga scholars as to, for example, kung sisay na po nakapagtrabaho, medyo may limitations po kita digdi kasi ang records na lang po is while they are finishing their courses. Actually, nag-introduce po ako na kasi sa muya po ni Sir Dan sa TESDA, ikaw po kaming inaapod na Blue Book. So pagkatapos po kang scholarship, ang Blue Book po, ito po yung record kang mga scholars na nakapagtrabaho o nakakuha ng trabaho. So I want to apply that, sana po yung Blue Book na yan sa scholarship program ta. Para even those who are, maski nakagraduate na po, namomonitor to pa mangiray kung sisay na si mga nakapagtrabaho. So pig po nanta na po yan with the cooperation po. Pighagad ko po ang participation and help kang Naga City Scholars Guild na si mga officers, may officers po kita sa guild kang mga scholars na sinda na po ang mag-monitor kang sa indang mga graduates, tapos they give us the information kung sisay po ang mga nakagawa na po ng mga trabaho. Pero pigpupunanta pa lang po ini, kaya medyo arahalawig po ang trabaho ta. Ang medyo mamundo lang po kasi among our scholars na natabangan ta po, bibihira lang po ang nagbabalik sa opisina ni Mayor. At least office man lang ni Mayor na magpasalamat po na sinda nakatapos because of scholarship. Pipira lang po. Ang iba, I do not know, baka because nakatapos na sinda and ang priorities nila na iba naman and they want to find work. Kaya ang focus na po nila is to find work. Nalilingawan. Dahil man intentional, pero sana man lang magirumduman nila ang, kumbaga, si nagtabang sa inda na makatapos kan sa indang kurso through scholarship program. So yan lang po. Yes po, salamat. Other questions po? Sir Pipin, si Sir Billy po. Yes, sir. Sir, good afternoon po, sir. Good afternoon po. Well, ako remarks mo sa the last part of your presentation, itong comment, itong recommendation ni Mayor regarding the, is that ordinance? May ordinance po. Yes. Ordinance po. Authored by Councilor Miles Arroyo. Ano ang kwento to? Is it increase of benefits of this scholar or what? Separate po siya, sir. Separate na scholarship program po ang mangyayari. Kasi ang sa tuya pong current scholarship program is only for college students. Ini po, ito na pong mga nagpupurso po ng postgraduate courses. Yeah. Kasi po, ang problem ta po digdi is the budget appropriation po. So we'll be asking the Sangguniang Panglungsod na to consider this ordinance para, although naka-provide naman po duman sa ordinance, kasi ordinance na po siya na talagang matao po ng appropriation for this. But ang gigibuntan na lang po is to siguro convince the councilors, the Sangguniang Panglungsod na mag-provide po ng budget for this. Ano po, Sir Randy, nagtataon ng scholarship sa mga secondary students? All for college lang ba tinataon nila? Right now po, may pa po kitang proposal to offer the scholarship sa mga secondary students or high school students. Sangguniang po mayo pa. Hopefully, may mag-initiate po from the Sangguniang Panglungsod among our councilors na mag-provide. Actually po, ang inaano ninda, ang kadaklan po na nare-receive me from our office is to provide scholarship para doon sa postgraduate courses po. Pero sa pailan-ilan lang po ang naghahapot kung may scholarship ang secondary.
Although may naman pong tuition actually ang mga estudyante na naka-enroll po sa public schools eh. Kaya lang pag college medyo madugo na po pag college kasi most of them go to the private schools and they look for scholarships. Okay, thank And you, sir. we are glad na ang city po igwa po kitang tertiary scholarship program. Thank you very Very much po. effective po ang programa. Sir, question po from Sir Rizal. Good afternoon po, sir. Yes. Hello po. Ihapot ko lang po kaya, sir, before pandemic po kaya, may mga request po baga ang kada school na pigpasa sa ESO. Tapos Yes po, yes po. ihahapot ko po kung itong mga pinasa may project proposal po, kung pwede may pa po ito yung ipadagos o mahahagad mi pa po ito sa indoor. Specifically po, ano pong project proposal? Dati po kaya nag-request po akong transparency board para sa school me. Tapos, may sunod pa po ako ito yung sa water facilities po. Sa school po yan, ma'am? Opo, sa school po yan. Yes po, pwede ito po yung re-request. I-request. Pwede ito pong idagos po yan. Kasi kung haloy na po yan, tapos na day na taon na ng attention, pwede pong Another po ako. Yes po, another request na lang po para current po siya na request. Sige po, thank you po. Under SEP po kaya yan, malaw po yan sa SEP, sa Special Education Fund. Kasi ino po yung pigdi-discuss na digdi, General Fund. Sige po, thank you po. Yes po. Sir, good afternoon po. Good afternoon Ang Mabolo Elementary School po, may pig-submit ka ng sarong aldaw. Yes po. Apan po kang GPTA induction me, si request, pigpiling ko po kay Mayor and then approve nyo man po. Pigpa-hatod ko na po sa ESO office. Okay. Sana po maiano man ta. Kang last year pa po ito. Sige po. Ano lang po ito We'll look into follow up it. lang po ito. Yes po. Thank you po. We'll look into it po. Sir Piping, base po sa napagulayan ta sa opisina, sana po sigabos na mga request kang sa tuyang public elementary and high school, maitaw taman po sa inda maski po sa bitang next year. Kasi dakula man po ang naitatabang kaini sa mga kakian, asin para po sa kagianan man ka mga magurang. Na kung sain sabi nga ni po baga ni late Mayor Secretary Jesem Robredo, dahil kita magpara-project individual sa mga kakian. Gibuhon ta po group project and ang mga project na infra or whatever na kadakula po ang kaipuhan na kwarta, sa tabang po kang opisina kang ESO sa pamamayukan sa tuyang nakatungaw niya na mayor. And aside po kay ito, nabanggitan po baga ni Sir Daniel na dakulaon po ang sa sports. Di ba po nakapagsambit man kamo kay ito na magkakaigwa kita ning sports school na kung saan ang gagamiton nga ni po itong nasa Pacol na kung saan nagkaigwang pandemic kaya dahil na pursue ang project na paglag po katong eskwelahan. Siguro po the following years magkakaigwa po ito ng realisasyon na kung saan ang mga kaakian asin mga kamagurangan na ang enthusiasm sa sports po yan po ang sana marealisar sa papamayo po kan sa tuyang mayor. And kasi kamo man po as ESO administrator, salamat po maray and sana may question pa po, sorry sir. Si Sir Mon Jeronimo po. Yes po. Questions po from Mr. Jeronimo. Yes po. Basahin ko lang po. Yan. Medyo hindi lang po kasi namin naintindihan yung first kong question po ba siya yung JC number 1 DepEd LGDBM baka po pwede magamit. Tapos yung sabi niya po, may I ask also 2022 budget exhausted na po ba? Kung yung 22-22 budget kung exhausted na po, day pa po kasi may last quarter pa. So pwede pa pong i-utilize na po si remaining budget for 2022 payables po. Pa po ba? Of course, we are
we are also addressing the payables po for 2022. Pag-abot po sa budget po. Ayan. May I ask also the budget for the three new schools? Ang priority ta po, igaw po kitang 4 schools na bago na itugdok po sa leadership po ni Mayor Son. So actually, igaw po kitang separate budget for this, and we can utilize this budget for their purposes. Itong mga new schools ta po. Yeah, from sir, ano po yan? Follow-up question ko lang po, sir. Yeah. Yun nga po, tama po yung nabanggit nila na napakalaki nga po yung budget natin para sa sports. Tapos, ang counterpart naman po niyan is na sobrang liit po nung na-allot para sa ALS and SPED. Na alam naman po natin sa National Department of Education, parang yun din po yung naging problem kung bakit binabatikos ang DepEd ngayon. Kasi sa pag-alat nga po ng sobrang liit talagang budget para sa ALS. So, why not bigyan natin ng importansya din yung mga ALS students natin, like bigyan natin sila ng transportation allowance kung saan mas mapupursige po silang ipagpatuloy yung pag-aaral nila despite na yung ibang mga ALS students natin is may pamilya na, nagtatrabaho. So parang konting encouragement para mas lalo sila mag-pursue, magtapos. Oo. Tatama po yan, sir. Actually, we are in constant communication with the officers of the ALS program, and pigahapot mo man po ang sa indang mga needs. And siguro mga katabang din po ang satuyang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod para siguro mapag-urulayan po ang just like what you have mentioned, na mataonan po ng attention ang madagdagan po ng budget ang ALS program. Also, yung SPED program din po kaibanan din. Yes, po. Okay. Sermon clarification from Conpec National High School, Mr. Celerio. Yes, sir. Yes, sir. Good afternoon po. Sir, since ako po, elected ba po sa PTA po, under a classroom lang po, bali may mga kaibahan po kung queen man po dumaan ang mga magawra, mga aki po nila, queen member man po. Queen members. Yes po. Yes po. Sir, then yung teacher po, bali sa kunyang ngali po naghahagad sa mong project, pero si mga project ngali dahil pag pandemic, sir, bali na stock si mga gamit kitong electric fan man lang po ito, tapos siguro may mga pigahagad na project. Tapos ngayon, sir, si mga kaibang kong officers and parent na kung pwede nga dahil ng mga paagin nga sa contribution kaya baka pwede nga may maranihan man nga kita dyan. Bako man nga ni sir, ang ni sir, in-kind ban po ang baka mahagad mi man sir na project. Since Queen po ang man po, and under man po kami, public school. Yes, the way I understand po, ang mga Queen members with their beneficiaries, especially yung mga students, may mga benefits po talaga under the Queen program. So right now, I think si Ma'am Ate Osang knows this. We are trying to update po yung membership po kang Queen program para po maging maaraman ta po kung talagang sisay po dapat talagang mag-benefit kang Queen program as far as the benefits are concerned. So magkakaiba po, actually i-determine na po pupunan mi na po itong inaapod na validation, tama Ate Osang sa barangay level, including the schools, I think, para at least magkaigo po kita ng picture kang talagang members po kang Queen program, para si Queen program po mismo mairanita sa inda para matabangan tamang po sinda. Yes, so including po itong mga nasa schools. Yes, sir. The way yung ko lang, sir, letter of intent ko na, sir, under your officer. Pwede ko ba? Then with the consent of our president po sa Queen. Ano po yan? Sir? Bali, sir, pwede ba akong bumawa ng letter of intent for the project po, sir? Yes sa po. Queen. Yes po. Through the Opo. May support man po kita sa Queen program. Okay po, sir. Okay, thank you very much, sir. Sige. Okay, thank you very much din po. Okay po, Sir Pipin. Mayo naman po, garo kitang kahaputan, clarification, suggestion. Ang dakulang pasasalamat po sa pagpresentar mo kang budget kang ESO office na kung saan talagang
dakulang tabang para sa mga pamilyang Nagueño, Iglesia Naga City. Salamat po maray. Good luck. Thank you very much po. Thank you very much. Okay po. Salamat po. Para po sa agang hapon, October 4, 2022, ang ma-present po ang ginhawang Nagueño Office, City Population and Development Office, City Parks and Recreational Facilities Management Office, and ang City Vice Mayor's Office. Aga po nga po, 1:30, BSTC Manfo Giraray. See you tomorrow. Thank you and good luck.